Good morning po. Good morning po sa ating lahat. Number 1, first owner po natin si Agamir Y2. Tamsakdan, Houston Ying from Agamir. Salamat kaibigan Agamir Y2. Salamat. Second owner natin si Auntie Dada Channel. Tamsakdan from Auntie Dada Channel. Good morning po. Rojak Rodelas. Magandang umaga po host from Rojak Rodelas. Katamisan, good morning idol from Katamisan. Tunying lang. Ate Katamisan, tunying lang. Wag naman idol. Tunying lang, tunying. Tunying lang, happy na tayo dyan sa tunying. Have a nice day from Ate Katamisan vlog. Thank you very much, Ate Katamisan. Ate Duna Vlogs, waiting friends from Ate Duna Vlogs. Salamat sa moderator host from Auntie Dada Channel. Thumbs up down from Ate Duna Vlogs, Agamir. Welcome host from Agamir Y2. Katamis ang vlog ha, natawa siya, natawa. Tunying lang, tunying. Okay na tayo dyan sa tunying. Okay, from Katamisan Vlog. Tusukdan Kalimbang from Ate Duna Vlogs. Yun, dahil unang nagbaba si Thank you Mrs. sa pa-copy. Unang nagbaba si Ate Dono Vlog. Yan ang naipin natin. Ate Dono Vlogs, may isa pa. Isang ayuda Ate Dono Vlogs. Like number 33. Kalimbang all, panoorin ko lang po. Para sa WH. Oo. Ikaw maglista, malilito ako, dami kong ginagawa. Ate Duna Vlogs. Ilang number niya? Like number 33 o 33. Pang 34, Ate Duna Vlogs. Pang 33. Panoorin ko lang po, nakadikit na. Para sa WhatsApp yan, para sa WhatsApp kasi naayudahan ko na kayo lahat. Ito Ate Duna, may isa pa oh. Pangalawang bigay na banana ni kaibigan Tunying. $34 kanina, di ba? Pang 34 to, pang 34 to no, pang 34. Oh, pang number 35 oh, 34, pang 35. Tingnan na ha. Oh, pang 35 na po, pang 35. Ano yung premiere? Hindi. Video lang. 6 minutes and 21 in 0.21. Para sa WH lang. Yun, sunod natin si Agamir YT. Tapos si Katamisan. Para sa ano yan? Para sa WH nyo kasi lahat ko na kayo naayudahan. Sa WH naman. Piplay ko naman kayo tig-isa. Tatlo po yan, tatlo. Lobat kasi yung isa. Sarap ng niluluto ni Ate Donna Vlogs ha. Ganda ng kusina ni Ate Donna Vlogs. Wait a minute, may kukunin lang ako.
May na signal house from Roger Cordelas. Sige, sige, okay lang. Kaibigan Roger Cordelas. No problem yan. No problem, kaibigan Roger Cordelas. May harang house from Katamisan Vlog. Thumbs up na house from Bayani Tuda TV. Harang from Jen Jen. Bigi-bigi muna. Visible from Jen Jen. Marin B, like number 11 from Ate Marin B. Yun, matatapos na Ate Duna Vlogs. Ba't nag-itim? Matatapos na, oh, pare-pareho. Ano sa pag-edit pala. Nasa harang pa lang. From kaibigan Styler Motovlog, Katamisan. Clap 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 from Katamisan. Clap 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 emoticon from Katamisan, Ate Katamisan. Basta diretso lang Ate Katamisan, vlog ka lang ng vlog sa lugar nyo. Maganda yung lugar mo eh. Maganda yung province mo. Video ka lang ng video, upload ka lang ng upload. Tapos maglagay ka ng playlist Ate Katamisan vlog. Mag-playlist ka. Para kung sakaling may ano tayo, may free tayo na cellphone. Yun, tapos na pala, tapos na. May play natin ng kahit papano. Tapos na din yung isa, oh. Tapos na din po. Yun, sunod natin Ate Duna Vlogs. Si Agamir Whitey tayo, Agamir Whitey. Musta na from Alvin Cruz, aking pamangkin. Maring B, bigi-bigi with love and care emoticon from Ate Maring B. Mega love shoutout po sa lahat from Skyler Motovlog, Agamir Whitey. Yan. Paganyan-ganyan yun. Si Agamir. Si Agamir naman ang ating panunurin. O Agamir, panurin kita. Like number 25. O pang 25 na ako, pang 25. O, panoorin din kita, oh. May like na, oh. Napanood ko na yata to. O, napanood ko na pala dito to sa isa. Kay Paxting. Kay Miss, napanood ko na yun, pero ulitin ko pa rin. Nagluludin itong isa ko eh. Daming may LS ngayon. Sorry mga kaibigan ko. Ako may LS kayo. Sana lang ako babawi. Agamir, may isa pa pala akong di nakadikit sa'yo. Agamir Whitey. Dikit ko na sa'yo, dikit ko. Like number 25 to, di ba? Like number to. Last number 26 na itong isa, oh. 26. Kasi nagdulo ko na itong screen ko. O, napanood ko na pala to. Yung 1 minute and 45 seconds. Yung may yellow card. Ganun po ang haram Katamisan Vlog. Yun, Agamir Whitey. Bigi. May galab shoutout sa aking kaibigan, si kaibigan Skyler Motovlog. Salamat kaibigan Skyler. Baka di pa po kayo dikit kay kaibigan Skyler. Makidikitan naman po. Mabait po yan na maging kaibigan.
Kung sakali man po na gusto niyo mahalin si kaibigang Skyler, pakidikitan po, pakidikitan. Skyler Motovlog. Yun, tapos na Agamer, oh. Tapos na, oh. Tapos na rin ng isa, oh. Iba na yung isusubscribe natin pag tinuloy ko to. Hindi naman natin kilala. Pag kilala natin, subscribe natin. Sira na yata LCD ng ano ko, pero hindi naman, mahina lang yata yung signal, oh. Black yung ano niya, black. Natapos na. Thank you, host, from Gamer YT2. Padikit naman sa mga nakapin. Sino nakapin dyan, mga kaibigan? Naglulo ko talaga itong isa, oh. Loading, daming line. Daming live ngayon. Mega love shout out coming from my friend Bariotic Boys Tips. Shout out po from Ruiz Vlog. Mega love shout out kaibigan Ruiz Vlog. Salamat sa pagpunta sa live stream. Salamat sa pa-thumbs up mo kaibigan. Meron na tayong 17 thumbs up. Thank you my friend. Hello, good morning. What's up? Merry Christmas. Salamat. Good morning. From Ate Juliet na Makpakan. Thank you very much for coming, my friend Ate Juliet Manakpakan. Kopi tayo, tagay kopi, Ate Juliet. Natawa siya. 18 namsak na idol from Bariotic Boy Tips. Itong gustong-gusto ko kay Ate Juliet eh. Kasi pag nandito si Ate Juliet, tuwan-tuwa tayo dahil mas masaya din siya mag-live kasi may ingay siya mag-live pero kaya ginagaya natin yung kanyang shout out. Gigisingin natin yung mga taga-Korea. 16 tusok, from Ate Juliet na Makpakan. Hello Dios, magandang umaga, thumbs up from Venus Indaya with chick and love emoticon. Agamir YT2, pulpa, kalimbang, all lots po sa video mo from my friend Skyler Motovlog. Walang marinig ghost, may harang from Katam Isan Vlog. Agamir Dan from Ruiz Vlog. Bagyo, wala nang bagyo. Ang init. Ano? Ang init natin yung dito, ano? Ang init, oh. Oh. Wala nang bagyo. Early bird. Kaya dahil wala nang bagyo, magkakape na tayo, kape. Yun, iBeauty TV. Dan Namsak Dan from number 15 from iBeauty TV. Hashtag Skyler Motovlog, bahay mo po, salamat from Agamer YT2. Patusok po mga loads yun, tusukin nga natin ito si kaibigan Ruiz. Palit mo. Palitan mo kita Agamer ha, Agamer. Parang hindi naman yung kape house. Parang milk, Hindi ako nga milk. Coffee milk. Yung kopi ko blanca, lalagyan ko pa ng ano yan, lalagyan ko pa ng gatas, 4 kutsara na gatas na Bear Brand. Teka, tusukin ko lang si kaibigan Ruiz. Yun, premier pala yun, premier. Kaibigan Ruiz, hindi pa pala nakadikit, oh. May ayuda kasi dito sa amin lugar, kaya mag-aayuda din ako. Like number 6, kaibigan Ruiz Vlog. Yun, di pa rin nakasubscribe, oh, kaibigan Ruiz.
Mag-aayuda din ako, mag-aayuda. Pag may pang-ayuda. O, 6 kanina, di ba? O, 6. 6, number 7 na. O, number 7 na. Lahat, lalagyan natin ng ano, hanggat. Oh, hindi pa rin nakasubscribe, kaibigan Ruiz. Yan, kalimbang all, kalimbang all. Tapos like. O, like na rin. Number 8 to. Bibigyan natin lahat yan. Pag video, panurin natin. Nasaan na tayo? Parang di naman yung Kape House, parang milk, ha ha ha, from Agamir. Dito sa amin, ang bagyo, mga idol from Baryotic Boy Tips. Ay, din ba? Ingat-ingat dyan, kaibigan Baryotic Boy Tips. Pero maganda at araw naman. Hindi problema ang bagyo pag araw. Huwag lang sa gabi kasi mahirap pag gabi. Pero walang problema yan, basta ano lang, alert lang, alerto lang, alerto. Sasalanta mamaya na sana umiwas from Baryotic. Salamat host from Ruiz Vlog. Ha ha ha. May lumana, ha ha. Milo naman daw. Hindi Milo. Kopi ko blanca to, tapos lagyan ko parang gatas. Ruiz Vlog, Dan, di kita sa premiere mo, salamat. Patamsak naman po sa ano nakapin. Mega love shoutouts from Ate Regina Villarmino TV channel. Salamat Ate Regina, Pasko na kay Ate Regina. Scaler mo to vlog. iBeauty TV pala mamaya, si iBeauty TV. Tamsakan ko tong kaibigan ng Scaler. Kaibigan Scaler, dikit ko nga rin kaibigan Scaler. May natitira pa pala oh. Panuurin ko din. Number 1, like 164. Ito hindi pa rin ito nakadikit, alam ko eh. Ay, nakadikit na pala. Ay, ilay ko na lang kay BS Keller. Panurin ko na lang para sa ating WH. Ba't walang harang? Kaibigan Keller. Ba't walang harang? O, pang 66 na to, 166. Hindi mo ba na-on yung dollar sign mo, kaibigang Scaler? Walang harang eh. Sayang ng isang harang, kaibigan. Paki-on ang iyong ano. Tamsak Manoy, mara. Morning sa'yo from Dome Vlog Street. Thank you. Salamat po from Ruiz Vlog. Dito pa ako sa harang Manoy from Dome Vlogs. iBeauty TV, nag-drop ng bahay. Mamaya iBeauty TV, ikaw ang kasunod. Sino kaya itong Jill na to? Tamsak po host from Jill. Hashtag Ruiz Vlog. Dan po pa kalimbangol sa premiere mo. Scaler mo to vlog, nag-drop ng bahay. Baba na ako. Ako payag host. Ha ha ha. From Ate Juliet. Sige, baba ka ng bahay, Ate Juliet. Scaler mo to vlog, Dan po po. Salamat from Agamir, YT TV, YT2. Saudi Boy Vlog, Yamsak, Dan kaibigan from Saudi Boy Vlog, hashtag anak ng Cagayan. Mega love shoutout and congratulations sa aking kaibigan na si anak ng Cagayan. Isa na rin siyang monetize. Salamat at nagbunga na kaibigan yung ating mga paghihirap. Basta sama-sama tayo, makakarating tayo sa ating pinapangarap. Kaya suportahan lang tayo mga kaibigan, suportahan. Manidong Vlogs, bigi-bigi. Agamir White ito, nag-drop ng bahay. Nandito ba kayo kaibigan yung Scaler? Ayan o, sa road trip niya to eh. Province of Eastern Samar, Burungan.
Nakapag ano ka ba? Sa Eastern Samar, kaibigan Skeller? O sige, sunod natin si kaibigan Antonio Salvador. Premier niya, premier. Yun, premier. Tamsakan natin to, tamsakan. Bye-bye, Crystal Pidrigan Vlogs. Mamaya, naipinakita ang Amir White ito, di ba? Hello, Dom Vlogs from Ate Deviet na Magpakan. I Beauty Dan House from Ruiz Vlog. Thumbs up house from Mama's Vlog. Hello, Regina from Ate Juliet na Magpakan. Ate Juliet na Magpakan, drop ng bahay. Sunod siya. Isa-isahin ko lang ha, sunod-sunodin ko lang ha. Naka-1 dollar sa inyo house. Ba't walang ads? Nung hindi ka monetize, may ads. Ngayon may monetize ka na, walang ads. Crystal Federican Vlog, your host, Tony Magsam from Crystal Federican Vlogs. I Beauty TV. Dahil po sa iyo, pasuklin na lang coming from Amir White ito. Regina pala from Ate Juliet na Magpakan. Hello host from Jojo on the Bet. Sino tong Jojo on the Bet? Ba, parang paras tayo ng May ano ka rin yatang motor ka rin yatang Honda Beat ah. Good morning po to kayo from Antonio Salvador. Sana all monetize na from Crystal Federican Vlog. Tsaga-tsaga lang mga kaibigan. Nakakarating din kayo dyan na maging monetize kayo. Basta nandito lang kami nakasuporta sa inyo. Makakamit nyo rin na magiging monetize kayo. Basta magtulungan lang po tayo. Walang problema po yan. Makakamit po natin yan. Kagabi po may play naman ako na isa eh. Ayaw ko naman sabihin. Basta tumutulong tayo yan na pag-play. Kahit sino tinutulungan natin, basta kaibigan natin. May galap shoutout sa lahat from Antonio Salvador Tamsak host from Mama's Vlog. Bigi-bigi si Ate Juliet, Antonio Salvador, Tukayo, maraming salamat kabayan from Saudi Boy Vlog. Nakapin ka na Tukayo, kaibigan. Yun, tapos na pala. Ay, sa huli pala yung ads, kaibigan ni Skyler. Oh, nasa huli. Ngayon o. Oh, pare-parehas o, nasa huli. Yan, tapos na o, live na. Live na ni kaibigan Ricky Neri. Hindi ko skip o, hindi ko skip. Saglit lang naman yung ads. Congrats Lord from Crystal Federican Vlog. Patamsak naman po sa premiere ko. Nakapin na kaibigan, Ruiz Vlog, Skyler Dan, Antonio Salvador ng Grab ng Bahay. Nice haba ng harang idol from Nogi Hunter TV. Salamat sa parang kaibigan Manoy Nogi Hunter. Ruiz Vlog, Dan Tamsang dikit na din po from iBeauty TV. Salamat po to kayo from Antonio Salvador. Like number 27 ako idol from Nogi Hunter TV. Tamsak 27, yun. Nadoble ang 27. Yes, host from Agamer White ito. Tulungan lang yan, kaibigan. Ang Agamer, makakaano. Ilan ang ating banana mo, Agamer? Konti na lang yata ito si Agamer eh. Nangalahati na siya oh. 551 na. Saglit na lang yan, kaibigan. Agamer. Nasa harang pa from Ate Grace Laurente channel. Katamisan Vlog. Pops Tony Dan. Tayo from Katamisan Vlog. Juju on the beat. Bigi. Juju on the beat. Yun, nag-drop ng bite. Tinanong ako si Juju on the beat. Juju on the beat. Malayo na naman pala ako. Ay, si Uncle Joe pala to. 551
Kaibigan ng Kodyo, idikit ko sa isa. Kaibigan ng Kodyo. Kaso walang video. Manonood ako ng video mo, yung latest. Napanood ko na ito yung barbecue na ito, yung barbecue spare ribs mukbang. Panonoorin ko, like number 22, kaibigan on Kodyo. Nasa harang pa yung dalawa kasi oh. Di pwedeng i-skip. Oh, di pwedeng i-skip. Parehas yan, nasa harang oh. Pag monetize mga kaibigan, wag niyo naman i-skip ang ang kanilang ads dahil yun na lang may tutulong natin kay hindi tayo nakakapagpalipad. Yun na lang ang tulong natin. Kahit di na tayo magpalipad, doon na lang tayo sa ads bumawi. Para naman maipon niya yung kasi mahirap ipunin yung $100. $10 nga hirap na hirap nang ipunin. Lalo kung wala nagpapalipad, napakahirap ipunin. Kaya mga kaibigan, pag monetize na, huwag naman natin i-skip yung ads sa mga kaibigan. IGT TV, pasukli na lang po from Agamir TV YT2. Mano dito ba ako sa harang kaibigan, patamsak naman sa premiere ko. Sige, baba mo ba ang premiere? Premiere tayo ngayon, premiere. Juliet na Magpaka, nag-drop ng bahay. Ay, Bigi. Crystal Piderigan Vlog, Bigi. Mamas Vlog, nag-drop ng bahay. And Manay Dong Vlogs. Patamsak naman sa premiere. Ay, tapos na yung ads, kaibigan, Skyler. Yun, tapos na rin oh. Tamsakan natin yung yung kay Manong Dong. May dong pang 16 ako Manong Dong pang 16. Hindi na ako magbabakas kasi marami tayong hindi naman ako magbabakas. Number 17 na ako, 17. Alam niyo naman yan kahit di ako magbakas. Nakasupport tayo. Oh, hindi pa naka-like ko, i-like ko na oh. I-like ko naman ito ha. Oh. Oh, naka-white naman ito. Hindi naman ako magbabakas. Nandito pa ako kay kaibigan Ongko J sa mukbang niya. Mag-iwang po bakas ng madali ko po kayo masuklian at di malikitan from Antonio Salvador. Nakapin Dan House from Ruiz Vlog. Kaibigan ng Enter TV, Bigi. Mega love shoutout sa lahat from Ate Grace Laurente. Feel mo yung kulang ka na nga sa dugo tapos kinuhaan ka pa. Dami, ha. Ba't kaibigan okay, nalagasan ka na naman? Lagas ka na naman ba kaibigan okay, Enter? Ayaw mo lang lagas niya, ayaw mo. Hindi ka pa naman nagmamadali kaibigan. Basta go lang ng go. Opo idol, ha. Right. Di kasi busy kasi ang aking kaibigan eh. Di ko alam yung mga pinupuntahan kasi niyang LS eh. Ay, pipin ko mamaya at tatanong ko yung mga pinupuntahan ng LS para ituto ko tong iba mamaya. Hindi mo na ako magpi-play sa ibang sa ibang piniplay ko. 801 pa rin pala. 200 saglit na lang sana yun eh. 200 na yun eh kasi busy pa yung aking kaibigan eh. May post na kasi siya kaya hindi na siya makupangisda. Pero kung alam ko lang ngayon, yung saan yung mga pinupunta kasi hindi ko naman mga kaibigan. Yung kaibigan yun ng aking kaibigan. Kaya napadali yung pangunguhan niya ng banana. Comment lang po kayo sa akin after mag-iwan ng banana ha, para mabalikan. Thanks mga lalabs from Crystal Piderigan. Ito si Crystal Piderigan. Pababangan ng bahay Crystal Piderigan. Nasa Antonio Salvador. Pops Tony. Dan po. Dikit patamsak sa premiere mo. Pasukli na lang. From Amir Agwaiti TV. Mamas Vlog nag-drop ng bahay. Hello. Daddy Nugs from Ate Juliet na Makpakan. Mega love shoutout po Grace. At Nugi from Manny Dong's Vlog.
Crystal Pedrigan Vlog, Bigi. Julie Tamsakos from Judith D. Nugi Hunter TV nag-drop ng bahay. Hello mama, hahaha, from Nugi Hunter TV. May galap shoutout Kuya Dong Vlogs, Ate Juliet at Nugi Hunter from Ate Grace Laurente. Ate Juliet na magpakan, Bigi. Hello Idol Dong from Nugi Hunter TV. Mamas Vlog nag-drop ng bahay. Sa mga muni na niyan, 5 naman po para sa W8 from Crystal Pedrigan. Palista nga, bakit? Palista nga, Crystal Pedrigan. Premier? Hindi, ipi-play ko mamaya, Crystal Pedrigan Vlog. Ipi-play ko ngayon. May playlist ka ba? Crystal Pedrigan. Pag may playlist ka, ipi-play kita mamaya. Hello Ma'am Grace from Juliet na Magpakan. Yes po kaibigan from Anigdong Vlogs. Jojo on the beat, Bigi in Antonio Salvador. Jojo on the beat ng drop ng bahay. Patamsak na po sa premiere ni Manidong. Matatapos na ako kaibigan ko sa barbecue mukbang. At Regina Villarmino TV channel ng drop ng bahay. Jill Bigi Dan Sapin from Ate Regina Villarmino TV channel. Mamas Vlog nag-drop ng bahay. Agamerto 551 pa lang host. Wala dumagdag 51 yan kagabi. From Agamir White ito. Pero nagbalik ka na kaibigan Agamer. Nagbalik ka na sa mga... Kasi pag nagbalik sa'yo, didikit na yun. Pag binalikan mo siya, didikit na yun. Magdadagdag yan kusa pa isa-isa. Tagal na kinig, dikit. Ang nakapin, Idol Tonying. Tagal na kaming dikit ng nakapin, Idol Tonying. Oo, kaibigan. Pinin ko lang kasi premiere. Yun, nagbaba si Jill. Tingnan mo nga to si Jill. Kung sino tong Jill na to. Di nagpapakilala kasi. Si Mami G in ano. Dikit ko tong isa, Jill. Ninja pala yung gamit mo. Sige, okay lang yan. Basta pag ninja mga kaibigan, paliwanag ko ulit mga kaibigan na pag ninja ang ginamit nyo, pag idinikit nyo sa main, balikan nyo naman yung main nyo. Panoorin ko Jill. Alam ito kay Jill oh. Yung mga didikit dito for main. Tapos pag dumikit sa main mo Jill, ibalik mo naman yung main mo sa kanila. Wag lang yung ninja mo, wag lang tong Jill kasi hindi magpa-pop up. Pag nag-upload yung mga dinikitan mong main, hindi magpa-pop up sa main mo. Magpa-pop up lang sa ninja mo. Kaya dapat idikit mo rin yung main mo para magpa-pop din sa main mo para mapanood mo naman sila. Kaibigan Jill, para magtulungan tayo, tulungan lang. Ayun o, subscribe ko ulit. Kalimbang all. Like number 75. Skip ko na tong ads ha. Hindi ka pa naman money kaibigan Jill. Mami G and Nini World. Ito pinapanood ka oh. Dalawa. Ayun agad kita. Hindi ko naman ano to. Tapos na pala kaibigan Ongko Joe. Kay Jill muna ako, kay Jill. Para sakto tong tatlo. Pangatlong ayuda. Jill, pangatlo. 75 kanina yung isa, di ba? Like number 75 nakalagay pang 76 na to. 76. Pangatlong ayuda, kaibigan G. Kaso 18 minutes point 42. Ang haba. Kalahatiin ko lang kaibigan G Venus Inday nag-drop ng bahay. Magdikitan po. Para hindi lang po babaan ng bahay. Magdikitan po para makarami ng banana. Para makarami po tayo. I-mention po pag tapos na, i-mention.
To si Ruiz Vlog, oh, nagbaba ng bahay. Si Ruiz Vlog, pakinig kita naman. Si kaibigan Nugi Hunter, si Venus Indaya. Yan o, Jill, hindi mo pa mga kadikitan yung mga yan kasi bago ka pa lang sa akin. Yan o, pakidikitan yung mga yan, mga legit na babalikan, makakadami ka ng banana dyan. Unsi tayo, 11. 11, pag nadikitan mo yung lahat ng 11 na yan, o, babalikan ka dyan, isa-isa. Sayang ng 11. Halos, bagbaba ng bahay, kadikitan ko na, ha. Ito si Jill, bago. Ang lakas. Saan ba yung may sound? May sounds, baka makapiright tayo. Juju ang kubit, thank you host. Palagi lang kaming pangisda host from Katamisan Vlog. Katamisan Vlog, pag nasa ano ka na, 400 or 300, mag-live ka na rin. Kasi mahirap yung W8, sabihin ko sa inyo. Diyan kayo mahihirapan sa W8 sa watch hour. Kaya pag 300 na kayo, mag-live na kayo. Madali lang yung banana. Dati, buta ako, hindi ako nahihirapan kasi tinulungan ako sa banana. Tapos nagparehas yung watch hour ko. Kaunti lang yung hinabol ko na nakagraduate ako ng banana. Kaunti lang yung hinabol ko sa watch hour. Scaler mo to vlog, bigi-bigi with love and care emoticon. Antonio Salvador, nag-drop ng bahay. Tama, tulong na lang po natin sa kaibigan. Nanamuni, kung talagang totoo tayong kaibigan, huwag po natin itanggal ng ads. Kaibigan Nugi Hunter TV. Ito si kaibigan Nugi Hunter TV. Na ano yung pag-iisip nito ni kaibigan Nugi Hunter eh. Yung anong tawag nito, yung talagang ayaw niya mang lamang. Talagang gusto niya talaga, nakasuporta po talaga siya. Kasi paano hindi ko sabihin na nakasuporta? Wala siyang wifi, naglo-load lang siya. Pero kahit naglo-load lang siya, tingnan mo nasa LS siya. Kasi makikita niyo po yung naglo-load lang ng cellphone. Makakapag-video po ng ng pagminsan yung hindi mo siya makikita nagla-live kasi kung may wifi siya makakapag-live na siya eh. Kaya tulungan din po natin yung mga naglo-load lang, lalo yung mga walang wifi. Hirap pong kumita ng pera ngayon. Yung mga nakakapag-live ng nasa bahay, may internet po yun, may wifi. Pwede po natin silang suportahan. Nakasupport po tayo. Siyempre mga kaibigan natin. Basta priority yung mga naglo-load eh. Kawawa naman eh. Magkano ang load ngayon? 50 pesos. 50 pesos, so hirap nang kitain yun. Mag-load ka ng 50 pesos kung wala kang trabaho. Kawawa ka. Kabayan, iiwan ko lang to. Tambay, tulog muna ako. God bless po sa inyong lahat. From Saudi Boy Vlog, hashtag Cagayan. Cagayan ay anak ng Cagayan. Tignan mo ito si Saudi Boy Vlog. Tiis-tiis lang din to. Ngayon, monetize na siya. Nakalive din si Neri. Ricky Neri? Kaya mo, tando naman ako kahapon. Magtamsa ka na lang kay Neri. Kay kaibigan Ricky Neri. Dito pa ako sa Aram Bro from Doom Vlogs. Amir Whitey, mamaya po, bibigyan kita from Antonio Salvador. Yun, salamat Manay from Doom Vlogs. Pag-out ko sa work ko from Antonio, nagbibigay din yan sa kaibigan Antonio Salvador, pero maghintay-hintay lang po ng kaunting oras. Dahil sa nakapin house, to Antonio Salvador. Yun, Antonio Salvador ng drop ng bahay. Ruiz Vlog nag-drop ng bahay and Onko Joe. Bigi-bigi, Onko Joe.
Sis Juliet, bahay mo po from Antonio Salvador. Yan, maganda. Yan ang maganda. Ipababa niyo yung bahay para dikitan niyo na po. Pag nagbaba ko ng bahay, nagbaba po kayo ng bahay. Yung mga naandyan na nakasilip, unang dikitan niyo na po, tapos mag-mention kayo. Para alam niyo po na inunahan niyo na. Wala naman po problema na na magdikitan agad, yung magbalikan. Hindi po problema yon. Ang maganda doon, panuurin mo ng buo. Tapos mag-comment ka ng buo. Para hindi malagas. 6 minutes na, 6 minutes. Nanyo pa kaya si Jill? Dan, Dong Vlogs 3. Dan na po di kayo, thumbs up sa premiere. Salamat from ito si Ag Amir, dapat nagla-live na rin ito si Ag Amir White ito eh. Harang ulit kaibigan from Skyler Motovlog. Opo idol, ha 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 from Nugi Enter TV. Hello Saudi boy from Ate Juliet. Okay na po. Idol 101 pa rin po. Ag Amir White ito, Antonio Salvador sir, salamat po. Sir from Ag Amir White ito. Nugi Enter TV, bigi-bigi ay nag-drop ng bahay. Antonio Salvador, dating digi, thumbs up na lang sa premiere mo. Nice, may Lazada pa, haha, from Nugi Enter TV. Juju on the beat, Ruiz Dan. Tapos na kayo sa naka-premiere kay Manidong Vlogs. Ipin ko lang to si si Jill para dikitan nyo, bago. Bago kasi si Jill. Tapos pakibalikan naman kaibigan Jill. Pakibalikan ng main mo kaibigan Jill kasi yung niya yung main niya is Mami G. Ito yung main niya Ninja yung nandito sa bahay natin. Pero dapat pakibalikan naman po yung mga didikit sa inyong mga main. 8 minutes po, tapusin ko na muna. Kalahati na. Para makapag-ano man naman tayo sa iba. Makapag-ayuda rin tayo sa iba. Okay host. No skip. Jude from Katamisan Vlog. Nugianter, ilan pa kulang watch hour mo from Skyler Motovlog? Malaki pang kulang nito ni kaibigan Nugianter kasi hindi siya nag-ALS. Saudi Boy Vlog nag-drop ng bahay. Juliet na Makpakan, bigi-bigi. Saudi Boy Vlog, tambay ko na kabayan itong itulog ko lang saglit. Sige kaibigan Saudi Boy, walang problema. Itulog mo na muna. Pahinga na muna, pahinga. Pahinga muna, huwag mong isipin si Tunying. Unahin natin yung kalusugan natin, trabaho natin, yung obligasyon natin, yun ang unahin natin. Hello Judith T from Ate Juliet na Magpaka, Nugi Enter TV, bigi-bigi Manidong Vlogs. Yes host, balik na lahat. Late na ba sa mo host? Kanina pa yan may dumagdag na po from Omer White 2. Tusok na sa nakapin-house, kaya nga natambakan na naman ako. Juliet na Magpaka, nag-drop na ba anak ng Cagayan? Dan Tamsak from Ruiz Vlog. Yes host, lahat ng tumikid sa main ko. Babalikan ko din ng main from Jill. Sige, thank you. Like number 32, mega love shoutout host. Mega love shoutout sa lahat from Ate Miralisa's channel. Miralisa's channel, Ate Miralisa, Nugi Hunter TV in Ruiz, nag-drop ng bahay. Padikit host from Katamisan. Ate Grace Laurenti, bigi-bigi. Halos lahat ng nagbaba ng bahay, kadikitin ko na from Nugi Hunter TV. Idol, good morning from Maganda Bags. Venus Inday, nag-drop ng bahay. Nugi Hunter TV, bigi-bigi. Jojo on the beat, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout Ate Miralisa from Grace Laurenti channel. Hello, bakas na alis siya Indiana, pabalik please from Juliet na Magpakan. Katag-isa, nag-drop ng bahay. Ruiz, tamsak na din sa premiere Manoy from Doom Vlogs 3. Ruiz, Miralisa Dan from Ruiz Vlog. Hello Ate Maganda from Ate Grace Laurenti.
Idol, babalikan ko harang mo, haha, from Nugi Hunter TV. Salamat, kaibigan Nugi Hunter. Nasa harang pa ako manay from Dumblog Street. Tambay lang, hugas pa plato from Ate Grace Laurente. Mega love shout out sa lahat from Maganda Bags. Kaibigan Nugi, miming bro. Dong Dan from Joe on the beat, hashtag Ongko Joe. Salamat Bayan Manoy. Jojo on the beat, Dan Pulpa Kalimbang from Skyler Motovlog. Pabalik naman. Hashtag G Love Pulpak Dan Dikit Kalimbang Basungli na lang ka. Thank you from Venus Indaya. Salabat inom mo from Dumblog Street. Wala tayong salabat Manoy. Sarap panuuri ng harang, haha, from Nugi Hunter TV. Harang na lang pinapanood ni Manoy Nugi Hunter. Patami pa uli katunying on behalf of Moto TV Moods Farm from Ate Ning. Thank you po Ate Ning. Mega love shout out Ate Ning. Nugi Hunter TV nag-drop ng bahay. Venus Indaya nag-drop ng bahay in Mama's Vlog. Katamisan Heart with Katamisan Vlog. Venus Dan from Ruiz Vlog, Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Kadikitan ko na rin si Ma'am Bino sa from Nugi Hunter TV. Dome Vlogs, 3 Bigi, kain tayo mga kapatid from Antonio Salvador. Tambay Sanglit Idol from Maganda Bags. Kadikitan ko na rin si Mama Vlog sa from Nugi Hunter TV. Dan Paul Support, Tukatag Isan Vlog, Buko Lamaw from Juliet na Makpakan. Mama's Vlog, what's up? Shoutout. Maraming salamat. Merry Christmas from Ate Juliet na Makpakan. Hello Mama from Nugi Hunter TV. Jojo on the beat. Thanks host. Jojo on the beat. May love shoutout all. Antonio Salvador, hello sa iyo from Juliet na Makpakan. Jojo on the beat, nag-drop ng bahay. Baba ka bahay, Jojo from Nugi Hunter TV. Ayan o sa taas mo, kaibigang Nugi Hunter. Juliet na Makpakan in Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Mama Katiban, host, thumbs up na po from Mama Katiban. Mami G, Dan, Jill, Venus Indaya. Dan Sukli, padikit na din. Ma'am po sa'yo mamaya from Jill. Host, tambay lang muna. Magluto lang po. Ako, tanghali na from Agamer. Sige, kaibigan na Agamer, YT2. Okay na po, Idol Card Jojo from Nugi Hunter TV. Lazada yan ha, from Nugi Hunter TV. Marami kang mabibili dyan sa Lazada kay Manoy Nugi Hunter. Dumblog Street. Bigi, Jamal A. Junior. Hello my friend, how are you? I'm okay my friend. Thumbs up Dan, good morning from Ate Rumina Tiranya. How's your day so far from Jamal A. Junior? Please connect from Jamal A. Junior. Jamal Junior nag-drop ng bahay ng Hunter TV, ha. Please connect from Jamal A. Junior. Dan sa nakapin host, tutorial, Mami G, and Mini Word. Pa-replay din ma'am, salamat po. Nugi Hunter, hello from Maganda Bags. Maganda Bags, bigi, maingay dito, grass cutter from Maganda Bags. Virus Pulnood. Venus pala, Pulnood si Venus Indaya. Jamal Dan from Ruiz Vlog. Jamal, please subscribe back to Ruiz Vlog. Ruiz Vlog is done to your channel, my friend Jamal. Juju on the beat, nag-drop ng bahay. Hello Jamal A. Junior, hello sa'yo from Juliet na Makpakan. Juliet na Makpakan, just say hello to you Jamal Junior. Jill Dan from Joe on the beat. Thumbs up Dan, good morning from Sandy Terranya. Nugi Hunter TV, hello Maganda Bags from Nugi Hunter. Juliet na Makpakan, dal po sa'yo ma'am from Jill. Sandy Terranya, nag-drop ng bahay. Patamsa po ng premiere. Salamat po.
Premier tayo, premier kay Ma'am Sandy Tiranya, parang Ate Rowena Tiranya. Patamsap naman sa premier na kapin. Like number 39. Ate Rowena, oh, like number 39. Ayun, oh. Ba't ayaw? Yun, 39. Dun, tapos dito 45 na. Pang 46, Ate Rowena. Subscribe ko na din, di pa nakasubscribe, oh. Ate Sandy. Ay, Ate Rowena pala. $47 na, oh. Pang 48 na. Hindi pa rin nakasubscribe. Iniisa-isa ko lang kasi yung subscribe dito, eh. Siyam ang laman nito, siyam. Na puro legit na banana. Juju and David nag-drop ng bahay. Nug-enter TV nag-drop ng bahay. Alvin Watchador. Tamsa House for money. Alvin Watchador. Juju and David. Bigi. Hello ni Relisa. Dan Tuso from Juliet na Magpakan. Binusindaya. Dan na po from Katamisan Vlog. Nug-enter TV. Iba talaga kapag mabuti kang tao. Dami bisita ni Idol Tunying. Thank you. Kay Manay Nug-enter TV. Lahat naman tayo mabubuting tao. Basta magtulungan lang tayo, naandyan lang po tayo sa pagtulong kasi wala namang bayad yun, eh. Ang pagtulong naman po is may balik naman sa atin yan, kaya lagi tayong may viewers. Kasi kahit di natin kaibigan, pag alam natin na may watch hour ang kailangan, piniplay natin. Tapos yung mga iba dyan na nakakadagdag naman tayo sa banana. Hindi naman tayo madamot sa banana, eh. Pag may banana ako dito, ididikit ko. Walang problema. Pag may cellphone tayong bakante, papanood natin sa watch hour. Hello Ruiz from Juliet na Magpakan. Jill Nugianter, dan sa'yo from Jill. Salamat po from Nugianter TV. Ang sakit naman yan, bossing Nobs from Juliet na Magpakan. Thank you po, host from Ate Rowena Tiranya, Ruiz Vlog, Sandy Dan. Nagdalab shoutout Bruto Nying at sa mga bisita mo from Gagamarak TV. Mamas Vlog na Magpakan, dating dikit. Sakit at tamsak na po sa video mo pag nag-inom mo ko og butong sa lubi. Teka lang po, saglit lang po.
Ox na yan, Bossing Nog, Saha from Juliet na Makpakan. May tumira sa akin, wala tayong magawa. Sino na naman yan, kaibigan ng Genter? Nandito ko sa ganda ng pakiramdam pag nagpapawisan ng Gagamrak. Like number 98, kaibigan ng Gagamrak. Ay, 96, 96. Tinuwaran ka na naman ba kaibigan ng Genter? Hashtag Ruiz Vlog, dan po sa'yo from Jill. Thank you from San Diteranya. Hello katamisan, hi from Ate Juliet na Magpakan. Sa lahat po ng dumikit at ng bakas, idikit ko rin sa inyo main ko. Mamaya, salamat po from Jill. Hello Gagamra from Juliet na Magpakan. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Like 40 bro from Gagamra TV. Tama, tulungan tayong lahat ha, para masaya from Nugenter TV. MN Banhaan, aha, from Gagamrak TV. Yun, di natin alam yung mga salita ni kaibigan Gagamrak. Basahin na lang natin. Hello Alvin. May mga ano kasi sila na lang nakakaintindihan. Bahala sila. Bahala sila mag-intindi yung mga ano ni Gagamrak. Idol work mode na ako from Maganda Bugs. Tagai Kugton Dan host from Juliet na Magpakan. Tagai Kugton Dan. Salamat po host from Jill. Ruiz Vlog nag-drop ng bahay. Mayroon idol tumulong. Tumulong na nga ako. Tinira pa ako ha from Nugenter TV. Biyame, may balik din sa kanila yan kaibigan Nugenter. Yung mga tinutulungan natin na tinitira pa tayo, bayaan na natin yan. May balik din sa kanila yan. Kung masinsuman yan, pang sandalian lang. Bansa pa nga. Saglit lang, saglit. Ito lang hawakan mo. Lay down! Ay na! Tagal ka lang aman. Tagal. Relax ka lang aman. Sige, pagkatay, tumawag. Naglag-anggap, dumagdag sa pagputarap sa kayo. Huwag mo mag-dilip t-shirt na. Yun lang sa bagyo, ito na... Panalablaban ni Takay. Totoo host, salamat sa iyo host from Katangisan. Jill, bababahay mo from Mamas Vlog. Alvin Matsador Vlog, bigi. Bigi lang bro. Kararato lang. From Gagamrak TV. Kararating lang siguro. Hello Idol Alvin Matsador from Nugenter TV. Jojo on the beat, Dan Pulpak. Sa barbecue bukbang mo. Jill nag-drop ng bahay Katamisan. Hello Gagamrak from Katangisan. 685 na ako. Katunying malapit na mag 700. Ano yun yung ruway na tira niya?
Ay yung ano yung Sandy Tiranya. Pababa nga ng Rowena Tiranya, ate Ate Rowena. Good morning mga lods, padikit at baka salamat from Gagamrak TV. Si Gagamrak po may may alis din po mamaya alauna. Pakisupport din po. Si Ate Rowena Tiranya may alis po lagi yan. Pag sinisipag, hindi po alam ang oras. Pag sinisipag, pag hindi busy sa pasok ng kanyang mga anak. Dan tusok sa nakapin. Premier niya host from Ate Jilet na Makpakan. Dito pa ako kaibigan kagamra ko. Mahaba kasi 21 minutes. 21.21. Yun yung Rowena Tiranya nga pala. Baka na naman ako. Nag-live shout out bro, Gagamrak TV from Rowena Tiranya. Sige, okay lang yan, kahit natambakan, walang problema yan. Babasahin ko po lahat. Mamas Vlog, nag-drop ng bahay. Mega love shout out ng vlogs from Rowena Tiranya. Alvin Watchador Vlog, Luis Vlog, Kalimbang Dan, full tusok na rin sa premiere mo from Alvin Watchador Vlog. Venus Indaya, nag-drop ng bahay. Venus Indaya, hashtag Jill Vlog, Ludi, salamat, big. Papalik from Venus Indaya. Boy Peralta, hello bro from Boy Peralta. Salamat kaibigan Boy Peralta. At napunta ko sa aking live stream. Di po nag-comment sa akin ha, nalagas daw. Ang dikit ko sa kanya ha. Sino ba yung nalagas na yun? Nalagas daw yung dikit mo. Baka hindi naman siya nanood kaya linagas ka. Venus Indaya, ada na po ako sa iyo from Katangisan Vlog. Pero may tinignan ako sa channel ko, andun siya from Nugander TV. Hello paring boy from Nugander TV. Alvin Watchador Vlog nag-drop ng bahay. Mamas Vlog and Nugander TV nag-drop ng bahay. Joe on the Beat is still here from Joe on the Beat. Ruiz Vlog, Alvin, dating dikit. Dan Gagamrak sa exercise, macho macho. Nasiksik lig-lig. Haha, from Judith na Makpakan. Nice na to bro from Juju on the Beat. Yun, nagustuhan yung tattoo ko ni Juju on the Beat. Boy Peralta, thumbs up dan bro from Bro Boy Peralta. Sandy Tiranya, Dan Tusok from Juliet na Makpakan. Tambay lang bro, meron na online class. Silent ko lang from Ate Rowena Tiranya. Sige, salamat po Ate Rowena. Juliet na Makpakan, nag-drop ng bahay. Mega love shout out. Free Nogi Hunter TV coming from Boy Peralta. Juju on the Beat, thank you from Juju on the Beat. Boy Peralta, nag-drop ng bahay. Padikit naman po kayo sa akin kaibigan na si Boy Peralta. Yan po, nakapin po si kaibigan Boy Peralta. Sunod kita, Joe on the Beat. Nakalimutan ko si Joe on the Beat para muna. Manay sayang lang po from Ruiz Vlog. Sige Manay, sige. Venus Indaya, Kalimbangol from Alvin Watchador. Thank you sa pagpin kaibigan from Sandy Tiranya. No problem. Jill, dan dikit na from Mamas Vlog. Mabalik naman kay Mamas Vlog. Yumaji Channel, here host from Yumaji Kawan ng Bahay. Kaibigan Yumaji Channel. Sandy Tiranya, hashtag Jilit na Magpakan. Salamat po from Sandy Tiranya. Salamat po sa 43 thumbs up. Meron na po tayo isang oras. Mega love shoutout po sa $10 million may house ni Tunyi Maksam. Skis ka lang saglit.
Tapos. Babangan ng bahay, Umads TV, Umads channel. Or Umaji. Salamat host from Umads channel. God full support to Alvin Watchedor Vlog, Japan Movement. Waiting lang from Juliet na Makpakan. Binusinday, nag-drop ng bahay. Juliet na Makpakan, bigi-bigi. Kunik-kunik lang mga langga sa bahay ko. Dito ako may susukli. Salamat from Binusindaya. Hello Watchedor from Juliet na Makpakan. Juju on the beat, Kalimbang all. Dito ka, Binusindaya, Binusindaya. Like number 39. Panoorin ko lang. 8 minutes lang naman. Di ba pala nakasubscribe oh? Binusindaya. Like number 40 na oh. 39 yung isa pang 40 na oh. Ayun oh, 40. Kaya masasabi kong dumidikit ang aking mga alagad kasi kahit sa sa like nagdadagdag agad. At itong isa 39 o 39. Yung isa 40 na. Panurin ko lang. 13 minutes kay Gagamrak, 13 minutes. Tambay lang host from Ruiz Vlog. Sige, kaibigan Ruiz Vlog. Jojo on the beat, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout sa $9 million may house ni Tunying. May isa pa tayo kasulubat. Watching friend from Ate Duna Vlogs. Sa nakapin po tayo, sa nakapin. Kunin ko nga lang yung isa. Tingnan ko itong isa, Ungkodyo, tingnan ko kung nakadikit na. Hindi pa pala kaibigan, dikit ko na rin ako. Yan, Kalimbang all kaibigan oh. Like number 28, panuorin ko pa rin oh, yung barbecue mo. Nail cutter. Ilagay mo ulit. Puti. Sige, baba po Ate Duna. Ay, nandun na pala. Watching your friend from Duna Vlogs. Pagdamsakdan friend from Duna Vlogs. Sige, pagkatapos po, tamsahan ko ng 4. Ha? Hindi, upload lang.
New upload lang ni Ate Donna Vlogs. Maiksi lang tong gaya ng Venus and Dio, matatapos na oh. Malapit na matapos si Gagamrak oh. Nandiyan pa kaya si Idol Gagamrak? Di, at least pinapakita natin yung piniplay natin para walang walang masabi oh. Kasi madaling magsabi ng ng silent viewer ako, nanonood ako pero hindi ako nagko-comment. Madaling sabihin 'yun. Kaya hindi ako naniniwala sa ganun. Na may napuntahan kasi ako eh. Silent viewer lang ako, hindi ako nagko-comment. Para sa sarili ko lang 'yan ah. Sarili ko lang 'yun na na pananaw. Kasi ako, pag nanood ako, magko-comment ako. Patamsak Dan friend, yun. Dan Nakapin host, Boy Peralta from Juliet na Makpakan. Okay, kay Ongkudyo tayo. Sunod natin si Ate Juliet na Makpakan. Please visit my new upload from Ate Donna Vlogs. Mahaba kasi. Kay Ongkudyo is 8 minutes din. Idol kasi yung Ongkudyo ni Mrs. eh. Yun, Juliet na Magpaka nag-drop ng bahay. Patamsak na din po from Ate Donna Vlogs. Yan kay Ate Donna Vlogs naman tayo. Thank you so much, God bless from Ate Donna Vlogs. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Ongkudyo 808 Vlog Dan dikit sa'yo from Mama's Vlog. Pabalik daw kay Mama's Vlog. Emeros Cortez, hello po from Emeros. Yun, baba ka ng bahay Emeros. Palikit. Everyone, mag-love laban na tayo. Pabakas lang po nang mabalikan ko kayo. Salamat from Donna Vlogs. Yan, nakapin na si Donna Vlogs, si Ate Donna Vlogs. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Ruiz Vlog, Mama's Dan from Ruiz Vlog. Ito mabait tayo kasi si Ruiz Vlog. Hindi na naghihintay na dikitan. Basta pag may nakadrop ng bahay, inuunahan na niya ni Ruiz Vlog. Ganyan po sana lahat para madali ang pag nakababa ka ng bahay, pag may nakita ka nagbaba ng bahay, dikitan mo na. Di pa ako naniniwala dun sa pag nagdikit ngayon, dinikitan mo din agad. Di ako maniniwala dun. Hindi tatanggalin ni YouTube yan kung pares kayo nakasupport. Pares kayo nanood ng tama. Pares kayo nagbakas ng tama. Hindi tatanggalin ni YouTube yan. Pero kung yung isa, nanood ng tama yung isa, tapos nagbakas ng tama yung isa, tapos yung isa hindi naman nanood, sigurado may lalagasin dyan. Idol, pinasilang ko lang si kumparing Boy Peralta from Nugi Hunter TV. Sige, walang problema yung kaibigan Manoy Nugi Hunter. Nugi Hunter TV, bigi. Dance support to Juju on the beat. Ongkudyo, barbecue super is Isper, hello sa'yo from Juliet na Makpakan. Pinapahirapan ako natin Juliet ha. Mama's Vlog nag-drop ng bahay. Ongkudyo, barbecue Isper, dan sa'yo. Waiting my friend. Yun, natapos din oh. Nasa live na naman. Ate Donna Vlogs tayo, Ate Donna Vlogs.
Ay, natamsahan ko na nga pala kanina to. Una ko nga palang pinin. Tapos na rin natin doon na oh. Hindi natin kilala to kung sino to. Subscribe sana natin kaso baka hindi naman tayo subscribe, di wala din. Sayang lang yung banana natin. Tapos na rin kay gagamra ko. 21 minutes. 0.21 tinapos natin, walang skip. Ganyan tayo sumuporta mga kaibigan. 21 minutes pinanood natin. Yan o si Uncle Joe, hindi pa naalis o. Matapos na. Ate Juliet, ikaw naman ang ipipili natin, Ate Juliet. Ito bago muna pala si Emeros Cortez. Apelyido ko rin yung Cortez. Emeros, sino ba to? Tingnan ko nga Emeros, tingnan ko lang. 413, hindi pa nakadikit o. Kaibigan ni Emeros o. Like number 115. Oh, 115 yun na, 115 na oh. Papakita ko 115. Yun, tapos na kaibigan Uncle Joe. Monetize ka na ba Uncle Joe? Ay, iba pala. Iba na pala. Kay Emeros tayo, Emeros. Yun, nagbaba na si Ate Juliet. Ay, isa pa, Emeros oh. Isa pa. Yan, like 116, di ba? O 117. 170 na oh. I-subscribe ko na oh. Kalimbang all. Panuorin ko yan, panuorin ko. Oh, 17 yung isa no? Oh, 18. Oh, i-subscribe ko na rin. Pangatlo. Naglulo ko lang yung screen oh, yung ano. Pero naka-play yan. 10 minutes and 30 seconds. Oh, 18 oh. Pang 19, 119. Subscribe ko na rin oh, Kalimbang all. Di na lang ako magbabakas. Tanggalin ko na yung ads. Di ko pa naman monetize. Shopee. Panuorin ko lang ha, 10 minutes. Nanonood habang hinihintay ang ililibing namin idol from Lugiantor TV. Alvin Watchader Vlog, Bigi. Thank you kuya from Emeros Cortez. Welcome kaibigan Emeros. Kasi ba't may tuwad na isa? Matagal ka na pala nagbablog. Kaibigan Emeros Cortez, so 1 year ago na tong video mo. How to cook adobong paksiw na pata. Apat ang nanonood siya, apat ah, isa. Apat. Dalawa. Adobo yan, adobo. Tatlo. Apat itong isa, pero nag-ano siya oh, nagpi-play siya. Kaso overuse na kasi ito, pina-ayos ko lang yan. Rowena Tiranya Vlog, Bigi with Love Anchor Emoticon. Hello, Danto Dona Vlogs. I-promote my coffee maker waiting from Juliet na Makpakan. Sandy Tiranya, Bigi. Idol, okay na sa nakapin. Sarap nung niluluto niya. Pata, nagutom ako, ha. Jojo on the beat. Yun,
with bigi-bigi, with love. Medyo matagal-tagal na kuya, pero di ko natutukan. Minsan kasi busy work. Excuse. Okay lang yan, kahit 2 taon yan. Kahit 2 taon yan, mamomonetize ka yan. Hello Nogi. Hello Mama from Nogi Hunter TV. Still here from Jojo on the beat. Hello Jojo from Juliet na Makpakan. Yun, kaibigan Nogi Hunter TV, nag-drop ng bahay. Hello Ma'am Grace from Juliet na Makpakan. Nandito ba sa Grace? Hindi ko nabasa. Pili ko nga muna si kay. Palitan mo na kita Emeros ha. Tapos na kayo kay Emeros, kaibigan. Emeros Cortez. Main po niya yan, main. Type 1 po kung tapos na kay Emeros. Hello Ma'am Grace. Okay kuya, no problem from Emeros Cortez. Type 1 kung tapos na kay kay Emeros Cortez. Para ipalit ko si kaibigan ng Hunter TV. Ilan tayo dito? 10. 10 yung nandiyan sa akin, ano? Hi, T. Juliet from Ate Grislo Renchi Channel. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Mga friend, sure, babalikan ko kayo, promise, from Emeros Cortez. Taga saan kayo Emeros Cortez? Cortez din ang side ng lola ko kasi. Ilocos po. Ay, Ilocos? Saan sa Ilocos, kaibigan? Na malawak ang Ilocos eh. Ilocano ka rin pala, Ilocano. Nasa Pangasinan ako ngayon eh, Pangasinan. Dito sa Bulungaw, dito tayo nakapangasawa. Dito tayo nakapangasawa ng magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko yung binihag. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Emeros Cortez, dandikit sa'yo from Mama's Vlog. Ilocosor from Kabugaw, kuya. Ay, Ilocos. Ilocosor. Pumupunta rin ako dyan sa sa Ilocos sa Luna. Ay, La Union pa lang pala yun. La Union pa lang pala. Kala ko Ilocos na yun. Last 6 minutes, malapit na matapos oh. Emeros Cortez. Yan, pare-paras malapit na matapos oh. Nagluluko na tong isa oh. Kulay green yung screen nyo. Oh. Pare-paras yan oh. Naglagay na ng paminta. Pag naglagay na ng paminta, matatapos na. 980 views na oh. Magwa 1K na, magwa 1K. Medyo malayo pa kami dun, kuya. Madadaanan namin from Emeros Cortez. May mga pupuntahan na akong vlogger pag sakaling napadpad uli ako ng ano nga ba to? Yung pinupuntahan namin sa napunta ko sa Ilocos. May na kasi memory ko eh. Mahirap. Matagal matagal pumasok sa isip ko. Ano yung pinapasyalan sa Ilocos bakit? Pinasyalan natin? Yung may masarap na banggit ba yun? Danggit ba yun? Ay hindi. Bagnet.
Hello Nugenter TV from Ate Grace Laurent. Nugenter TV, bigi-bigi. Maraming salamat kuya from Emeros Cortez. Mami G, dana po sa iyo from Katamisan Vlog. Hey, hello! Hey, hello from USA. Yun, mega love shout out. Thank you for coming, my friend Pax River Bushcraft. Mega love shout out, my friend Pax River Bushcraft. Here my link. Palitan mo na kita kaibigan Emeros Cortez ha. Baka sakaling magbalik to si ano. Dikitan nyo nga itong bago. Baka sakaling magbalik. Teka lang, pakita ko lang kung magbabalik tong ang bago. Yun, matatapos na. Mega love shoutout, my friend Pax River Bushcraft. Idol, paalam na po. Parating na ilalibing namin, Idol. Salamat po sa lahat, Idol. God bless po. Sige, nakapin kita. Ipinin kita. Salamat. Ingat yan, kaibigang Manoy Nugi Hunter. Dan support po. Ha, ha, ha. Sa nakapin, Emeros Cortez, Yummy Foods from Ate Juliet na Makpakan. Dan sa nakapin house from Ate Juliet na Makpakan, Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Hello, good morning, Pax River Bushcraft from Juliet na Makpakan. Yeah. Pax River Bushcraft, Ate Juliet na Makpakan is saying hello to you. Pabalik please subscribe back daw, my friend Pax River Bushcraft. Coming from Ate Juliet na Makpakan. Mega love shoutout sa $6 million my house ni Tunying. Meron na po tayong isa't kalahating oras na nagla-live. Salamat sa 43 thumbs up. Hindi ko na ano yung thumbs up. Yun, tapos na kaibigan. No? Nasa live na tayo ng ibang bahay na naman. Emeros, tapos na tayo. Vergara naman to. Thank you sa 43 thumbs up. Tingnan mga ninja ko hindi nakadikit sa akin, oh. Hindi nakasubscribe sa akin, hindi ko sinusubscribe. Yun, tapos na din yung isa, oh. Nasa live na ni kaibigan Ricky Neri. Oh, kahit dito hindi nakasubscribe sa akin yan, oh. Oh. Kung isa-subscribe ko to, di ang dami pa rin ano, daming dadagdag sa subscriber ko. Matatapos na rin, oh. Natapos na. Hosted yung pakisukli kay Mami G, salamat. Yun, tapos na rin, oh. Nandito pala si Gagamra kay ano, kay kaibigan Ricky Neri. Nag-like pa rin tayo para alam ni Ricky Neri. Hostan niyo yung pakisukli kay Mami G. Salamat.
Pasukli daw, Mami G. Naglulo ko tong isa ka, nakakainis eh. Pinagawa ko na to eh. Kaso naglulo ko pa rin. Ito, itong Jesus na to. Pero at least nakakatulong naman, nakakatulong. Salamat Austin Yim from Katang-Isan Vlog. Baba kang uli ng bahay Katang-Isan. Baba uli ng bahay. May ididikit ako sa'yo. Habang walang ano, wala akong babasahin. Hello, done support to Pax River Bushcraft. No condensed DIY camp project waiting host from Ate Juliet na Makpakan. Nawala na yata. Nawala na yata Ate Juliet. Si Pax River Bushcraft. Ito na lang, idikit ko si Ate Juliet. Dubli-dubli yung baba na Ate Juliet ah. Oh, Ate Juliet ah oh. Oh, hindi pa nakasubscribe sa'yo dyan ah oh. Oh, isa. Habang nandito. Dikit na rin kaya katang isa. Katamisan ako, katamisan. Katamisan ay, dikit ko sa'yo. Oh, nakadikit na pala. Naayot ako na ba sa'yo ito? Like number 15 na lang ako, like number 15. Ayun, napanood ko na pala to. Kaya na tindahan to. Ito nga pala yung ano. May buko. Buko pala to yung buko. Panuorin ko pa rin. Oh. Sukli change from Ate Juliet na Magpakan. Mama's Vlog na po from Emerose Cortez. Happy New Year ha! Salamat Max from Ate Juliet na Magpakan. Merry Christmas! John David nag-drop ng bahay. Kay John David di pa to dikit sigurado. Yan, teka saglit lang po. May jingle bell. Pasko na eh. Sabi ni Ate Juliet na Magpakan, Happy New Year. Pasko na kaya may jingle bell. Baka naman po may mga banana pa kayo dyan. Pakidikit naman kay host. Kahit tig-iisa lang mga kaibigan. Sige, pababa Ate Juliet, pababa ng premiere. Paligid nga po sa premiere ni Ate Regina. Titignan ko. Ngayon na, nauna daw. Uy, ngayon na, nag-umpisa na oh.
Oh, nandito ka, Ate Regina, oh. Oh, tutukan ko, isa, dalawa. Oh, dalawa. Sa Premier mo, Ate Regina, oh. Tatlo. Like number 44 yung isa. Tignan isa. Naka-like na ba itong isa? Itong isa. Like number 55 yung isa. Ayun, 55 at Regina, 55. Tagal naman ang bakad din. Oh, tatlo nakatutok sa Premier Mat Regina, tatlo. Ayan oh, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Support lang muna ako sa Premier, ate ka lang po ah. Papunta naman po sa ano sa nakapin. Premier, panuorin lang po natin mga kaibigan. Ang dami pong cellphone house, tunying from Katamisan. Kami isa pa nga, nakapanood kasi sa'yo eh. Nakapanood sa'yo yung isa Katamisan. Ayan o. Hindi pa ano yan, hindi ko ini-skip para sa WH mo. Hello nakapin. Hello Pax. Yun, andito tayo. May 6 na viewers si Ate Regina. 3 sa akin. Kayo no kayang... O, 3 sa akin na nakabaroon. Ganda nung aso ni Katamisan eh. Pure na white oh. Bigi-bigi lang ako Ate Regina ha. Si Kulot Channel na sa'yo. Kulot Channel. Si Anthony Max at saka si Pax Beloria. No skip, always host. Tunying from Katamisan Vlog. Hello Katamisan, hello sa iyo from Ate Juliet na Magpakan. Ako'y nagbabalik at naharang bro from Gagomrock TV. Thank you sa inyo mga kaibigan. Katamisan Vlog, dan dikit sa iyo from Mama's Vlog. Pabalik naman Katamisan kay kay Mama's Vlog. Bigil lang bro ha from Gagomrock TV. Okay, no problem. Nandito ko kay Ate Villarmino. Ay no, Premier niya, Premier 3. Oh. Para makita ni Ate Regina. Oh. Pero walang daya to, walang daya. Walang tricks. Yun, nagbabalot na ng buko si Katamisan, no? Oh. Gagamrak, dan sa iyo po, ha, from Ate Juliet na Magpakan. Hello po, kaibigan Juliet from Katamisan. Okay, from Katamisan. Gagamrak, salamat. Banhaan from Gagamrak TV. Mega love shoutout from Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Si Mama's Vlog, napuntahan ko na nga ba to? Mamaya pagkatapos ng premiere ni Ate Regina. Hello Amiga, from Ate Juliet na Magpakan. Nandito si... What's up? Mag-comment tayo para alam niyang na nakatutok tayo. Walang laman yung aking Gcash kaya di tayo makapagpalipad. Yun, hinahalo na yung buko. Inuman na to. Nilagyan na nga ng gatas.
Sarap nitong ano. Probinsyanong vlogger. Nandito si probinsyanong vlogger. May 5. May 5 viewers si Ate Regina. 4 na lang. Apat na lang kami natin dito. Ba't 3? 1, 2, 3, 4. Tambay lang friend from Ate Duna Vlogs. Yun. Thank you, thank you. Thank you sa 46 thumbs up. Meron na tayong 1 hour and 45 minutes. Sige, salamat sa patambay niyo mga kaibigan. Mega love shoutout mga kaibigan. Mega love shoutout sa $9 million my house and 46 thumbs up. Laguna ng Mayana ni Mesa, oh. Mayana green. Yun, oh. Nabaliktad na yung pagluluto ni Ate Regina, oh. Comment nga ako. Wow naman sa buko. Yan o. Sarap niyan. Ano yung ginagayin mo ate, ano? Patamisan? Skyflakes? Wow, sarap. Sabi niya, wow, sarap. Magaya nga yan. May buko tayo dito eh. Baliktad po tita. Ha ha ha. Matatapon nga yan eh. Yummy foods. Dadigit sinagapin from Juliet na Makpakan. Matatapon natin Juliet yung dinuluto ni Ate Regina, no? Matatapon yun. Yun, tapos na. Nandito na naman ako sa ano ni kaibigan Ricky Neri. Hello mamas, from Ate Juliet na Magpakay. Natuwad. Natuwad man siguro to. Baliktad yung kanyang cellphone, oh. Tinan mo, oh. Ayun, oh. Baliktad, oh. Oh. Matatapon yun, matatapon. Nasa taas. Oh, Ate Regina. Sayang yan. Cassie Pips Mix Vlog. Nandito si Cassie Pips Mix Vlog. Hello, Amy Rose. Mega love shoutout sa $9 million my house ni Katunying. Mama's Vlog, nag-grout ng bahay. Yun, mega love shoutout Mama's Vlog. Yun, natapos na din yung ayuda dito sa aming lugar. May ayuda ang aming mayor. Salamat sa ayuda. 2 sardines, dalawang pancit canton, 2 noodles,
isang suka na pot suka, isang pansit at saka isang bihon. Palablab sa bahay ko from Ate Juliet na Makpakan. Yun, mamaya thumbs up po Ate Juliet. Thumbs up. Nakadikit na oh. Kanina pa nga pala ito nakadikit. Yun, palablab naman sa nakapin mga kaibigan. Ate Juliet de la Torre. Things, pin sa wakas ha, pin di sarapin, di kutsilyo, di almasin, awaw, di karabaw, di batutin. Lablabin natin si Ate Juliet na Makpakan para tayo ay laging masaya sa kanyang live. Palablab naman kay Ate Juliet na Makpakan. Naipin natin siya sa wakas, sabi ni Ate Juliet. Mega love shoutout sa 9 million, 8 million dollar may house ni Tunyi Maksam. Yes, Tam, ako ngayon. Day 11 mga bro. Kailangan bro, maraming gastusin from Boy Peralta. Nandito siya sa nagbakas ako sa sukli ko mga kaibigan from Katamisan. Nagbakas ako, pasukli daw mga kaibigan from Katamisan. Oh, hintay-hintay lang ng sukli Ate Katamisan. Ha, nakatulog sila Max. Lami tulog bagyo, ha, from Ate Juliet na Makpakan. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Oo, nakatulog sila sa bagyo. Wala nang bagyo ngayon sa amin. Ang kulit nito. Ang kulit mo. Ang kulit ng langaw nito. Sige. Ang kulit ka eh. Takal ng premiere nito. Premiere ko rin pala mamaya. Premiere ko po mamaya 7 PM mga kaibigan. Ano palay, kumusta na? Okay lang yung palay natin. Hindi na tumba, ayos naman siya. Baka mag-ani tayo sa katapusan siguro, mag-aani na tayo. Still watching and subscribing from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Thank you my friend Daily Spiritual Inspiration Vlogs. Thank you for watching.
Imo pare, kumusta na? Wow, God bless you from Ate Juliet na magpakan. Ayos naman siya, hindi masyado malakas yung hangin dito sa amin, kaya okay naman yung ating palay. Nagalab siya to sa $7 million may house ni Tunying. Nandito pa tayo sa premiere ni Ate Juliet oh. Sa premiere. Oh. Tapusin natin yung premiere para ano. Yan ang servisyon totoo. Please drop your link, my friend. Daily Spiritual Inspiration Vlog. Hello, dear spiritual. Kayo ba, Ate Juliet na magpakan? Kumusta yung bagyo natin dyan? Okay naman ba? Hindi ba malakas? Hindi ba malakas, Ate Juliet? Ate Juliet na magpakan, bigi-bigi? Wait lang, wait. Hindi pa tapos yung premiere niya na. Ng Ate Juliet. Salamat kitang isang vlog from Mama's Vlog. Ate Juliet na magpakan, bigi-bigi with love and care emoticon. Gusto kaya.
Mega love shoutout sa $8 million may house. Nandiyan lagi si Ate Juliet. Thank you Ate Juliet. Yun. Inahon na nga yung pansit. Yan o, inaahon na yung pansit oh. Kaso natatapon. Nakabaliktad eh. Oh. Ayan no, nakabaliktad yung ano niya. Yun, kain na na ha. Wow, nakakatakam naman yung pansit ni Ate Juliet oh. Yun, Ate Juliet, bigi-bigi. Yun, nandun pa pala si Daily Spiritual Inspiration Vlog, oh. Yun, shout out to my friend Daily Spiritual Inspiration Vlog. Still watching and subscribing. Please, pasukli. Thank you. Yun, pa-mention kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog kung sinong sinubscribe mo, sige puntahan kita. You know, subscribe ko sa ito, kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog. Like number 42. Nasa ano siya? Sunset ba to? Sunset. The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of His. South Padre Island. Yun, 5 minutes and 58 seconds. Panunurin ko kaibigan. Nakakaintindi naman siya ng Tagalog kasi nakalagay nga pasukli. Pax be high. Ito magandang premiere, ang haba. Stay lang si Ate Juliet oh. The best talaga si Ate Juliet. The best si Ate Juliet na ano, na kaibigan. Dom Vlogs premiere. Exit ko muna itong isa kay Ate Juliet. Kasi may premiere si Dong Vlogs eh. Walang anuman, Mama's Vlog from Katamisan. Sugod kaibigan sa premiere, Kuya Dong Vlogs. Kay Manay Dong muna tayo. Sinong na ni Ate Juliet? Premiere na ni Manay Dong.
Nandito na ako kay Manong Dong, oh. Nandito na ako kay Manong Dong. Oh. Meron pa naman kay Ate Juliet, oh. Meron pa kay Ate Juliet. Dalawa pa, dalawa, oh. Dalawa kay Ate Juliet, oh. Dalawa. Mamaya po, premiere ko din mamaya. 7 PM. Yun, tapos na kaibigan, ano, kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog. Punta ko kasi Manny Dom. Dom Vlogs. Mabuti walang nagtubig. Walang nagtubig, Ate Grace. Sino ba yung nagtubig na yun? Mamaya kayo sa LS ko mamaya. Ay, sa Premiere. Meron naman ako isang tuwad, oh. May thumbs down na naman akong isa. Okay, from Katamisan. Matatapos na rin ito si Ate Regina. Dito na naman yung aking nanood na naman yung aking ano, yung aking best friend. Nadidetect eh kung sino nagtutuwad eh. Hello there, spiritual. Dan sa iyo, South Padre Island, waiting from Ate Juliet na magpakan. Tatanong kung ate kung sino ano. Madidetect eh kung sino eh. Tanong kita mamaya kaya ano, sa magaling na YouTuber. Pag nadetect kita, bawat vlog mo, tingnan mo ang tuwad ko sa'yo. Tutuwad ko sa'yo lahat ng alagad ko. Lahat ng cellphone ko, itutuwad ko sa'yo. Malaman lang kita kung sino. Tutuwadan ko lahat ng video mo, tingnan mo. Ngayon lang to, di ba? Kaya wala naman tuwad kanina. Big love shoutout sa 11. Daily Spiritual Inspiration Vlog. Yun. Juliet na magpakan. Hello ma'am. Tapos na ako magdikit sa'yo. Na may bakas. Thank you.
Katamisan, bigi-bigi with love emoticon. Kulot, hello. Salamat. Deli from Ate Jillit na Makpakan. Hello, sweet vlog. Lunch tayo, Kuya Tonyo from Ate Grace. Sige, Ate Grace. Walang problema, Ate Grace. Kain ka muna dyan. Hello, sweet vlog. Sino yung sweet vlog na yan? Nalilit yata itong ano ko isa. Mega love shoutout. Daily spiritual inspiration, dandikit sa iyo from Mama's Vlog. Dito po kay Manny Dong, yung rabbit niya, Hello sa lahat from Ate Juliet na Magpakan. Ulam, ginisang munggo. Hehehe from Ate Grace Laurente. Sa amin, ginisang sitaw. Yun ang linuto ni Mrs. Ginisang sitaw. Adobong sitaw pala. Mama's Vlog, nag-drop ng bahay. Juliet Managpakan, nag-drop ng ay bigi-bigi. And Ate Katamisan Vlog, nag-drop ng bahay. May 6 na tao kay 5. Kay Manong Dong, may 6 din, 6. Kakit naglaro, sabi ni Ate Grace. Nandito lang kami kay Manay Dong. Tsaka kay Ate Regina. Nag-love shoutout sa 10 million dollar my house. Salamat sa 45 thumbs up. May nag-thumbs up na naman Wait lang, wait. Juliet na Magpakan, nanood po ako ng Butong Yummy full video. Full pack view po. May bakas.
Share to ning ano ang link ni Manay Dong, panoorin ko rin. Wala, hindi ko may bababa. Teka lang. Di pa tapos eh. Ba't ang tagal mag-pop up? Ay, tapos na pala si Ate Regina, tapos na. Ayaw mo ba ng premiere? Action. Ayaw mo ba ng cellphone ko, kaibigan Daily Spiritual Inspiration? Sorry. Mega love shoutout sa $9 million may house ni Tunying. Mga ka-display. Gulo ko kasi. Juliet na magpakan ako sa iyo pagkatapos natin dito. Salamat kaibigan. Juliet na magpakan, manood ako sa iyo pagkatapos natin dito. Salamat kaibigan from Katamisan. Thanks from Ate Juliet na magpakan. Bigi-bigi with love and care emoticon. Ma'am Juliet na magpakan, sarap naman ng sinip-sip mong buko. Paborito ko yan from Daily Spiritual Inspiration Vlog. I like it daily. Salamat from Ate Juliet na magpakan. Salamat sa mga vlog from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Hindi nga nag-ano yung ano. Samputot. Palitin ko kaya.
Ay, tapos na si Manilong, tapos na oh. Hip hip hooray! Hip hip! Hip hip! Hooray! From Ate Juliet na magpakan. Pag games kaya tayo, pag games. Kaso wala pa tayong budget sa Gcash eh. Ha ha ha! From Ate Juliet na magpakan. Next time, papalaro tayo. Nagbawas yung ating thumbs up ha. Nagbawas. 46 kanina yan oh. Nagbabawas yung ating thumbs up. Sinasabotahe tayo, sinasabotahe. Yun, may love shoutout sa $11 million my house. Silent night, holy night ha. Silent night, holy night, all is bright, all is calm. Malapit na Pasko, Ate Lilip. Mga ngaroling tayo, mga ngaroling. Ha ha ha. Tawa tuloy si Ate Juliet. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Yun. Pasko na Ate Juliet. Pinaskuhan na nako. Ha ha ha. From Ate Grace Lorente. Pwede pa mga rolling dito? You're welcome po Ma'am Juliet na magplakan. Play all ko yung vlogs mo pagkatapos ng live ni Sir Tunying. Same sa bago ko new friend. Pray all to add on the hours from Daily Spiritual Inspiration Vlog. At Ruwina Tiranya bigi-bigi with love and care emoticon. Ha, ako nakauna. Ha ha, from Ate Juliet na magpakan. Kung sino nakauna, siya unang paliparan. Galing mo palang kumanta, Sir Tonying. Namamasko ka na from Daily Inspiration. Di. Napakanta lang ako kay Ate Juliet kasi ano niya. Ganyan niya si Ate Juliet eh. Pinapakanta tayo niyan eh. Kantahan sana tayo pero salamat. Daily, I'm happy now from Ate Juliet Ilatori. Hashtag Ate Juliet na ang nakauna maoy mahatag. Ha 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 from Ate Grace Lorente. Advance Merry Christmas host Tunying from Katang-Isan. Sana ang join button mo para masuportahan kita from Daily Spiritual. Hindi ko pa ginagawa yung join button kasi
Ayaw ko namang magpabayad ba? Kasi magbabayad daw sa akin yun eh, yung join button magbabayad daw sa akin. Naawa naman ako sa magjo-join kasi hindi pa nga sumusweldo magjo-join na, magbabayad na. Okay na itong ganito kahit walang mag-join. Magtiyaga tayo sa ganito. Walang problema yan kay Tunying. Araw-araw na LS ko may dumadagdag na $1. Kaya okay na yan. Meron tayong $30, 70 na lang. 70 days na lang. 2 months na lang mahigit yun, 2 months mahigit. Ayos na yan. Okay po sir. God bless you from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Kasi ayaw ko magpabayad. Ayaw ko na magpabayad ng join na yan. Kahit wala magbayad kay Tunying, ayos lang. Ibipin ko kayo. Walang problema yan. Manunood ako sa inyo. Walang problema yan. Magsiservisyo tayo sa live natin. Mag-like lang kayo, mag-like lang, sumilip. Malaking tulong na 'yon. Malaking tulong na 'yon sa akin. Kahit di kayo magbayad. Kasi ganoon din naman 'yan eh. Magbabayad kayo ng join button para ipin lang. Pwede ko naman kayong ipin kahit walang bayad. Salamat Ostojing from Katamisan Vlog. Okay po sir, God bless. You're welcome. Tulong-tulong tayo para sa lahat masaya from Daily Spiritual Inspiration. May galap siya ng Grace and Juliet. Sana mawala ng COVID Max. Oo nga, pag nawala na to, pasyal-pasyal naman tayo. Pero wala namang COVID na eh. Hi Ate Miralisa from Grace Laurenti Channel. Harang galing ako sa pagtatabas from Ate Miralisa's channel. Hello Mega Miralisa. Mega live shoutout Katamisan. Harang pa daw siya si Ate Miralisa. Kasi tumawag yung pinsan kong nasa Saudi. Saudi yun ha, Saudi. Hindi daw pinapansin ng COVID doon. Wala na daw yung COVID na yun sa Saudi. Kaya masyado lang itong mga Pinoy kasi. Mga visit na mga ano yan eh. Masyadong minamahal yung COVID na yan. Sipunin ka lang, ubuhin ka lang ng isa, COVID ka na daw. Ano kaya yung nagsasabi ng COVID yun ang yun ang i-cremate? Pwede naman siguro yun yung nagpapatupad ng COVID na yun ang i-cremate para maranasan nila yung Biro, magpa-doktor ka, isuswab-test ka. O bakit isuswab-test ka? Nasa bahay ka lang naman. Sa amin house, dami po from Katamisan Vlog. Di COVID yun, talagang ganun lang ang panahon. Siyempre maulan, iinit, uulan, iinit. Siyempre magkakasipon ka. Minom ka lang ng luya, ng salabat. Salabat lang, wala na yan. Sipon-sipon na yan. How always, good health tanan from Ate Juliet na Makpakan. Salamat Merilisa from Katamisan Vlog. Okay, diri sa negosyo na from Ate Juliet na Makpakan. Oo nga house, sa Saudi ganun, pero sa Indonesia may ingat pa din sila every other day. Swab ng partner ko. Swab para mabayadan, ganun, bayad. Kawawa naman yung mga tao eh. Paano kung walang pang swab test? Paano kung mahirap, suswab test ka? Hindi, kawawa ka lalo. Kaya swab test, doon pa magkakaroon ng sakit, kaya swab test. Hashtag Katamisan Vlog, dikit na po kita, Tamsa Kalimbang, sa may bakay sukli po, salamat. Ito link from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Mahal ka yung bayad ba? From Ate Juliet Manakpakan. Walang bayad, sagot ng company.
Kahit sagot ng company, baka mamaya, ikalta sa ano mo yan, ikalta sa sahod mo, di wala din. Salamat, sublihan kita ngayon from Katamisan. Paharang Manoy from Annalie Arnel Victorino. Hello Victorino, hell! Hello! Kaso dito kahit di virus, sabihin virus daw. Umubo ka nga lang, may COVID ka na daw. Meron nga baby, pinospital tapos sinoptis. Positive daw. Paano pa-positive? Nasa bahay lang naman. Ang kalukuhan mga... Mahirap pagsalita kasi. Paano magkaka-COVID yung baby? Nasa loob lang naman, hindi naman umaalis. Kaya kakatakot na pa-check up. Secret Chamber! Yun, friend support from Secret Chamber. Mega love shoutout my friend Secret Chamber. Ano yan, Ate Miralis ang binawa mo? Premiere? Tapos na. Nakatamsak na ako. Panoorin ko lang. Hindi pa isa oh. Number 79, like number 80. Oh, 81, pang 81, Ate Mirlisa oh. Panoorin ko lang. May harang eh. TikTok pala to. Let's dance in TikTok. Oh, 82. Pang 83 na oh. Panoorin ko lang. Yung harang. May harang kasi. Oh, pare-pares may harang oh. Arnel Anal de Victorino nag-drop ng bahay. Bisan! Gyupusel, positive yan. Hahaha, yahoo! Ano yun? Ano yun? Bisan Gyupusel. Hindi house. Palitan ko. Katamisan vlog, thank you. Buko na naman, mas lalo akong natakam. Walang buko nitong sariwa. Lahat nasa box na from Daily Spiritual Inspiration Vlogs. Oo nga may mga halo na yan pag nasa box na, nasa plastic na. Mamaya pa yan, 8 PM from ating Mirror sa channel. Yun. Secret Chamber. Pingin natin yung si Secret Chamber. Kasi bago to bago. Palablab naman kay Secret Chamber. Mga kaibigan, support joy from Secret Chamber. Katamisan, baba ka bahay mo, i-full watch kita. Idikit isa pang account ko. Please drop one, my friend Chamber, your link. Please drop one only. Huwag magmadali, kaibigan Secret Chamber. Di tayo nagmamadali sa ating live stream. Ilan na tayo? 55. Last 25 minutes.
27 minutes pala. Wow, meron din sa TikTok. Astig. From ating Juliet na magpakan. TikTokers yan si Ate Miralisa. TikTokers. Wow, Miralisa. Meron si Chanel. Dikit na ako tam sa Kalimbang Pool. Tam sa Kalimbang at Pool View. Pasukli po. Thank you from the Daily Spiritual Inspiration Vlog. Ang haba naman ng pangalan dito. Salamat sa 50 thumbs up mga kaibigan. 50. Timpring, Ismail the Savage Moment, MLBB Timpring. Si Timpring, di na pumupunta ulit ah. Busy yata si Timpring. Lula Hope. Hula Hope with dance si Ate Miralisa oh. Yun. Lahat ng TikTok compilation pala to. Yun, tapos natin Miralisa oh, nasa harang pa oh. Juliet ni Mapakan, bigi-bigi, with love and care emoticon. Excuse. Bukod lang po. Yun, iba. Tapos na natin Miralisa oh, nasa ads. Nasa ads na rin oh. Yun, tapos na pala. Sa mga hindi pa po kumakain, kumain na po muna kayo ha, mga 20 minutes pa ako, 20 minutes. Huwag niyo akong intindihin. Nasa ads yung isa. Salamat to Stunjing. May harang host, pakisabi kay Spiritual, dana po from Katabisan. Yun, dana daw sa Katabisan. Salamat to Stunjing from Katabisan. Daily salamat to WC Harang. Daily Spiritual, dan sa'yo from Ate Grace Lorente. Kaya natin Miralisa channel. Sa mga hindi pa po kumakain ha, kumain na po muna ha, mga kaibigan. Ay, tapos natin Miralisa oh. Iba na yung susubscribe natin oh. Kain na po muna kayo, kain. Manoy, anong oras ba ang premiere mo bro?
Alas 7, alas 7. Hashtag Katamisan Vlog. Thank you ma'am from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Nasa harang pa tayo, nasa harang. Sa Katamisan. Salamat host Tunying. Okay my friend, Tunying, thanks from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Kain muna kayo, kain na muna kayo. Huwag niyo kong alalahanin. Meron pa akong 19 minutes pa. Mayang gabi, ano, sige, abangan ko. 7 p.m. Kasi baka mainip kayo, tagal-tagal yun. 22 minutes yun, 22 minutes. Juliet na magpakan, bigi-bigi. Mega love shoutout, Ate Dugi Panpan. Host Dan. Good morning. From Ate Dugi Panpan. Haram from Ate Miralices Channel. Ayos lang. Suportang totoo naman from Arnel Anali Victorino. Secret Channel, play guitar from Dugi Panpan. Mega love shoutout sa aking kaibigan na si Ate Dugi Panpan. Like number 51 from Ate Dugi Panpan. Daily Spiritual, gusto ko yung sound ng dagat. Full watch ko, so buy muna from Dugi Panpan. Okay, salamat po Ate Dugi Panpan, salamat. Thank you very much. Salamat Ate Dugi Panpan. Dan Daily Spiritual, arang ako. Ay, from Ate Dugi Panpan. Yun, thank you very much Ate Dugi Panpan. Salamat sa pagsilip. Off comment from Ate Dugi Panpan. Nakapin off. Huwag na, umalis naman na, umalis na. Babangan ng bahay Ate Dugi Panpan. Opo, wag na, nagano lang yan. Nagbabalang ng bahay, tapos di naman. Pababa po ng bahay Ate Dugi Panpan, kayo po ipipin ko, papalit ko dyan. Nagbaba ng maraming link, tapos yan ang mga sinasabing hit and run. Mga ganyan lang di dapat suportahan. Full support daw, full support. Pero pagkababa ng link, wala na. Yun, premiere tayo, premiere. Like number 83, Ate Dugi Panpan. O, 83. Hindi na po ako magbabaka sa Ate Dugi Panpan. Idikit ko na rin to sa Ate Dugi Panpan, oh. Di pa pala nakadikit. Oh. Full kalimbang na. '83, '84, pang 85 na po Ate Dugi Panpan, oh, 85. Yun, nagpalipad si Ate Dugi Panpan ng 2,000.
Thank you po Ate Dugi Pampan. Salamat po sa... Ito, like ko na rin po. Di pa nakadikit, ididikit ko na rin po Ate Dugi Pampan. 766, 767 na po. Dikitan ko nga po yan, Ate Dugi Pampan. 67, 68, gawin natin 70. 770. Thank you po Ate Dugi Pampan sa palipad mo na 20,000 won. Gawin ko pong ano yan, gawin ko pong 770. $6.8 na nga pala, 768 na, may dumikit na rin isa. Pangpandesal at kakapilang yun, host. Dan Sarang, OTW sa nakapin from Ate Mirror's channel. Pangpandesal at kapilang daw po yan. Sabi natin, Pitch Panpan. Thank you. Oh, from 769. From 889 na pong like. Ano, 889 like. 769. Magbakas nga pa ako. Yun, nagbakas na si Ate Mirrorly sa channel. Salamat po Ate Mirrorly sa... Ilang like na nga ba yun? 89. Salamat, idikit mo, dami mo account. Thanks from Pitch Panpan. Seven, 771 na o, 772. Pang 772 may dumikit Ate Dugi Pampan. Na dalawa. Like number 91 na po. 771 pang 772. Ampinin muna mga pusa ko eh. Ang cute na mga aso nyo. Sabi ni Ate Miron sa channel. Oh, 773. Pang 774 na po to. Pang 774. Baba ka rin, ano, spiritual. Like number 93 na po. Iayuda ko rin to sa'yo. Yun, thank you, Daily Spiritual Inspiration. Thanks for being you from Daily Spiritual Inspiration. Salamat sa palipad na $20, kaibigan. Thank you very much.
Wait lang po kaibigan, kaibigan. 774 pang 775 po ate Dogi Panpan. Ayun, 774 na. Ay, napindot ko yun. Pang 775 na to. Like number 94 na po. Number 94. Manoy, tambay ko lang. Alis na ako. Sige Manoy. Inaidahan ko lang si si ate Dogi Panpan. Maganda pong dikitan ang Premiere. Magandang ayudahan ng Premiere. Pang 776. 94, like 94 kanina, like 95 na po. Paano gawin Premiere? Para matigil it. Yun, baba nga po ng bahay, kaibigan. Saan yan? Baba nga po ng bahay, kaibigan, Daily Spiritual. Thank you, Juliet. Panuorin kita sa bakas na lang sukli from Pitch Panpan. Thumbs up down sa nakapin, Manoy, from Anali Victorino. Dan Pitch, ampunin mo na muna mga pusa ko, ang cute na mga aso nyo. Dan Kalimbang ko na din, ikaw Pitch Panpan from Ate Merilises Channel. Host pag sa Premiere, magdikit, malagasyon, tamsak lang. Sa Premiere at sa video manood at bakas. Host pag sa Premiere, magdikit. Maglagasyon, tamsak lang sa Premiere. Hindi, papanooran ko yan. Hindi mo lalagas yan, Ate Pitch Panpan. Mag-like lang. Oo, hindi mo lalagas yan. Basta, ilan ka na? $775 nga ba? $776, tatandaan ko po yan. Pakilista kami si 776. Si Ate Dogi Panpan. Papanurin ko mamaya lahat ng video niya. 7,700. Hindi, 22 hours pa. September 11, 10 AM. Tapos 776 ang kanyang Mamaya panunuorin ko lahat ng video mo dito sa mga dinikit ko para hindi malagas. Thumbs up Dugi from Ate Grace Laurenti Channel. Yun, pa-support naman po Ate Dugi sa mga kaibigan ko si Ate Grace. Mabait po yan, mabait po. Yan po ang tumulong sa akin sa pag-apply sa aking monetization. 10 AM. Hindi pala na ibalik sa sa Premiere. Walang anuman, daily spiritual or katamisan. Harang again, Manoy. Wa spiritual, ang laki palipad. From Pitch Panpan. Oo nga, $20. Salamat. Thank you very much, kaibigan daily spiritual. You're welcome, sir. You're a blessing. Pababa nga po ng bahay, kaibigan, daily spiritual.
Malaki yun, $20 na masyadong malaki na yun. Kaya thank you very much sa palipad, kaibigan ano. Ati Daily Spiritual Inspiration Vlog. Mani, tambay ko lang to, aalis ako. Dami ng pandesal nito. Sigurado niyo. Dami nga rin pang pandesal, sabi ni Ate Grace Lorente. Ayan yun, bibigyan ko rin kayo ng pandesal. Salamat. Thank you very much ulit, kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog. Nabulol na tuloy ako. Paano ko yung premiere? Ha? Mau ba? Ba't dami lagas from Pitch Panpanjis Vlog? Mag ano ka po ati Pitch Panpan, mag clear list ka po. Mag clear list para wala na naman damit si Berlot Gaming. Sorry Berlot, nahuli. Tapos na kayo sa nakapin kay ati Pitch Panpan. Patamsak naman ng premiere. Para maipin ko si ano ha, idaan ko lang si Daily Spiritual Inspiration Vlog. Hashtag Dogi Panpan, dikit na kita, tamsak at kalimbang, pasukli po from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Host Tunying, excuse mo na ako, babalik ako agad. Sige, katamisan, asikasuhin muna yung mga trabaho niyo dyan. Mau ba't? Akin na Panpan. Akin Panpan, 20 pieces. Ha, sakit pan from Ate Jilit na Makpakan. Good morning kuya from Berlot Gaming Disciple. Patamsak naman po sa nakapin kay Ate Dugi Panpan. Hello Berlot from Ate Jilit na Makpakan. Bigi and Mixing Design. Mega love shoutout Manong Lakay. Salamat. MP Barbary, tamsak, tampay lang loads from MP Barbary. Pa-jacket kuya, may jacket na kaibigan Berlot. Tamsak host. From this Jade Wallace. Hello Berlot from Ate Juliet na Makpakan. Hello Barbary. Mega love shoutout Berlot from Ate Grace Lorente. Ipin ko lang Ate Dugi Panpan si Daily Inspiration para maidahan natin. Hosto niyo, excuse me muna. Daily Spiritual Inspiration Vlog. YW my friend Tunying. You're welcome my friend Tunying. Thanking the Lord for all provision from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Yan, pinin ko na. Teka lang po. Ayudahan ko lang si may mga saging dito eh. Maliit pa pala bahay nyo. Isa. Padikit naman sa nakapit mga kaibigan. Maliit pa lang palang bahay niya. Tsaka mabait siya. Nagpalipad sa akin ng $20. Napakalaki nun. Hindi na pangkape at pandesal yun. Kasama na kasama na milk tea. Mga paborito ngayon ng Yan, pangalawa po. Panurin ko. Like number 49, 50. Number 50 na po. 190, baka umabot ng 120, 130. Baka umabot ng 150. Nandiyan si Manong Lakay. Nandiyan ka po Manong Lakay. Paayuda nga po sa nakapin. Subscribe na rin niyo sa pang 122. Like number 51 na isa 51. Mami, didikit ko yung main ko kaibigan Daily Spiritual
Austin yung excuse me, Dan. You're welcome, my friend. Mega love shoutout sa lahat from MP Barbary. Juliet na Magpakan. Bigi Bigi. Hello, Ate Juliet from MP Barbary. Juliet na Magpakan. What's up? You sa lahat from Ate Juliet na Magpakan. Mega love shoutout Ate Juliet na Magpakan. OTW sa nakapin from Berlot Gaming. Yan, pabigayan ng kaunti kaibigan Berlot kay ano sa nakapin. Baka sakaling pag nag-live kayo, pumunta sa inyo, paliparan din kayo. Kasi sa akin, nagpalipad naman siya. Malaking bagay yun para kay Kuya Mutunying. One, two, three, pang 1, 2, 4. Papanoorin lang natin para ano, para hindi malagas. Light number 53. Tanggalin ko na yung ads ha, kasi di ka pa naman monetize. 6 minutes lang naman, saglit lang yan, 6 minutes. Juliet, botong 6 minutes, done na kita from Ate Pitch Panpan, hashtag Gisblog, hashtag Dugipanpan. Dan Pulpak, hashtag Daily Spiritual Inspiration Vlog. Pasuklin na lang po. I'm from Berlot Gaming. Daily watch kita from Pitch Panpan Gis Vlog. Thank you po Ate Pitch Panpan. Salamat po sa pag-play sa akin. Marami na po kayo naitulong kay Tunying. Nanalo na ako sa inyo sa pag-game ng 450. Nagpalipad pa kayo tapos lagi pa kayo naka-watch. Thank you very much. Salamat po sa binibigay niyong blessing. Daily Dan House from Ruiz Vlog. Daily coming from Pitch Panpan Gis Vlog. Ruiz Vlog nag-drop ng bahay. OTW, hashtag Pitch Panpan Gis Vlog. Shoutout bro from Johnny TV Vlog. Mega love shoutout kaibigan Johnny TV Vlog. Dan Pulpak, hashtag Pitch Panpan Gis Vlog. Pasuklin na lang po. From Berlot Gaming Disciples. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. May isa pa yata. Ito nga ba yung may isa? Four minutes na, 4 minutes. Ayan o, 4 minutes. Ito, nahuli kasi ito eh. Kaya 2 minutes pa lang. 3 minutes din itong isa o. Play ko lang lahat, play. Para ano, para hindi malagas. Sige, bibigyan ko ng subscriber si Daily Inspiration, Spiritual Inspiration Vlog from Berlot Gaming. Thank you kaibigan Berlot. Salamat sa pagtulong mo kay Kuya Mutunying. Sorry kung minsan di ako nakakaabot sa premiere mo kaibigan Berlot Gaming, pero nire-replay naman namin. May comment naman tayo sa premiere pag di tayo nakakaabot. Six plus 6, meron ba tayong ilan? Salamat po sa $9 million in my house ni Tonyo Maksam. Salamat sa 54 thumbs up. Thank you again. Ate Dugi Panpan sa palipad mo, pakulay kay Tonyo. Pampandisal at kape. Tsaka kay Daily Spiritual Inspiration Vlog. Salamat sa palipad mong pang milk tea, pang Jollibee at pang McDo. Sobra-sobra na yun eh. Sobra-sobra sa kape yun eh. Biro mo $20. May isa pa yata ito eh. Kaya matatapos na yung isa, matatapos na. Nag-uumpisa pa lang siguro mag-vlog to si ulibangan lang yan, ni Daily Spiritual. Baka gusto lang niyang mag-relax. Yan, tapos na, yung dalawa.
Skip ko na yung ads kasi hindi ka pa naman muna kaibigan. Daily spiritual inspiration. Yan, pang 127 na. Panood ko ulit, panood ko ulit. Yung matatapos na rin ng isa. Shoutout bro from Johnny TV Vlog. Dan Paul Bacas tag Pitch Fan Gis Vlog, pasakli na lang. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Daily Spiritual Inspiration Vlog hashtag Berlot Gaming Disciple. Dikit na kita. Tamsa Kalimbang full view pasukli. Salamat. Ito ang aking link. From Daily Spiritual Vlog. Dahil sa nakapin, pasukli po. Yun. Kaibigan Daily Spiritual, dana din sa'yo si Johnny TV Vlog. Bibigyan kita ng maraming banana hashtag Daily Spiritual Inspiration Vlog. Coming from Berlot Gaming. Yun, tapos na. Oh. Punta tayo sa isang account ko. Tatatayag. Yun, pang 130. Daily Spiritual. Pang 130 na to, pang 130. Like number 56. Panoorin ko lang para hindi malagas. Didikit at didikit yan. Dan sa nakapin, basukli na lang. Babe Subista, God PM host, tusok dan from Babe Subista. Daily Spiritual, full watching from Pitch Panpan Gis Vlog, dan. Kayo from Pitch Panpan. Wow, salamat na marami from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Wala na si ano eh. Kaya sana ito umabot ng ano? 150. Unti-unti lang natin kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog. Pag may free ka uli bukas, punta ka dito sa aking live stream. Baka pumunta yung aking mga kaibigan na wala dito. Sumilip lang kasi si Mix and Design. Nagbibigay din ng ng banana, na legit na banana. Pitch Pans pa nag-drop ng bahay. Panikita naman po si Juachi Vlog. Pakita mo sa pa naman ng premiere ni Ate Pitch Pan at saka ni Daily Spiritual Inspiration Vlog. Ate Grace Laurente, bigi-bigi. Yung magluluho ba ito? Teka lang, kukunin ko lang yung charger. 132 ka na, Ate Daily Spiritual. Oh, pang ano na to eh. Pang 130 na to eh sa akin. Meron pa didikit, 5 pa yata.
Yun, charge lang po natin, baka abutan. Baka hindi matapos yung ating ayuda. 6 minutes. Unti-unti lang from Berlot. Ano siya Berlot eh? Ilan ba siya kanina? 100. Nakalimutan ko na kung ilan siya kanina. I-minimum lang natin. Big time kaibigan. Ayan pa si Skyler pala oh. Kaibigan Skyler, pwedeng dagdagan mo yan? Kain kaibigan. Sige, kain ka muna kaibigan Skyler. Padagdag nga dyan sa nakapin. Baka sakaling puntahan ka rin sa live mo. At bigyan ka rin ng ano, paliparan ka rin. Yung palipad sa akin, kaya nagpapasalamat ako. Napakarami, napakalaki yung pinalipad niya. $20 yung pinalipad niya, di umabot na tayo ng $50 yung ating ipon. Tapos salamat ako at pinaliparan ako at saka kay Ate Dugi Panpan. Salamat Ate Dugi Panpan. Pag bawat live ko, binibigyan mo ko ng pampandesal at saka pang kape. Sige kaibigan, kain lang muna, kain lang. Live 56 hours, may live shoutout sa lahat from Lantin Vlogs. O, sabihin mo silang din. Naubusan yung ano mo, Gcash mo, dyan mo pa. Kasi sabi ko din, paliparan mo tayo. Ay! Kaibigan Lantin, naubusan yung Gcash ko kaya di ako nakapagpalipad nung live mo. Sorry. Magpapalod pa ako sa aking Gcash kaya hindi ako nakapagpalipad. Kay Skyler, di pa rin ako nakapagpalipad. Hintay-hintay lang mga kaibigan pag nakapagpaload ako. Naubos yung aking bangko. Hello po host at sa inyong lahat. Patuloy lang po, araw-araw po kayo tatambay dito at pati kay Dong Vlogs. Sinisiguro kong kayo namin ay pag-graduatein. Di pa kita malapag sa community ko, busy pa kasi from Berlot Gaming. Opo, yan din po ang tumulong sa akin, Daily Spiritual Inspiration, si Berlot Gaming. Lahat po yung mga yan. Yan si Ate Rosita Way of Life, tumutulong din sa akin yan. Yan si Arnel Annalyn Victorino. Yan po hashtag Dong Vlogs. Yan po si Lantin Vlogs. Tumutulong lahat po nang nandito sa aking live stream, puro po mga ano yan. Supported po lahat yan. Araw-araw pong live ko, nandito po sila sa akin. Kaya masasabi kong supported. Yan, tapos na po yung isa. Manidong, padikit nga manidong doon sa nakapin. Pabutin lang na natin ng ano. 150 lang kung kakayanin. Para hindi malagas masyado. Basta man di malalagas yan. Pang 134 na, 134. Like number 58. Main lang po yung ano, mga kaibigan, main lang i-bakas nyo para yun lang ang balikan. Ni kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog. Okay lang host, hindi rin ako makapag-live masyado, busy sa work from Lantin Vlogs. Okay, basta may on mo lang yung $sign kaibigan para unti-unti tayong nag-ano. Unti-unti nag-iipon ng ano. Ng dollar. Skip po tong harang ha. 133 na, 133. Baka umabot man 133, 10 kay kaibigang Skyler, baka pwedeng bigyan ni kaibigang Skyler. Okay lang sir, maraming salamat sa tulong ninyo ni Sir Tonying.
Highly appreciate po from highly appreciate po hashtag Berlot from Daily Inspiration Vlog. Yun, Lanting Vlog, nag-drop ng bahay, premiere. Sige, mamaya kaibigan Lantin. Ipipin ko. Ayudahan ko lang si ano. Ay, pakidikit naman sa premiere. Tamsak lang, tamsak. Sa premiere ni Lantin. Natrimiyo, watts. At dikit na po from Ate Rosita Way of Life. Daily Spiritual Inspiration Vlog. Dan Pulpak Bell All from Skyler Buto Vlog. Yun, papalik kay Skyler Buto Vlog. Kaibigan, ano, Daily Spiritual Inspiration. Johnny Vlog, nag-drop ng bahay. Mega love shoutout sa $11 million in my house. Salamat sa 57 thumbs up. Salamat sa palipad ni Ate Pitch Panpan na 2001. At salamat kay kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog sa palipad na $20. Thank you very much. Thank you very much mga kaibigan. Kaso ang tagal dumating ng pin ko. Baka na traffic sa EDSA, baka sabay yung tawak. O baka sa INLEX, na traffic sa INLEX. Baka nakapunta ng ano, nakapunta ng makapagal. Good AM kuya. Good AM kuya Kumpugi. And to all here guys, mega love shoutout to all from Emma's Channel TV. Kuya, may premiere ako mamayang 10 PM. Okay, sige. 10 PM na, Ima Channel. Ha? 10 PM, Sino? Ima Channel. Emma? Oh, Premier? premiere. Oh, tapos, Ngayon na yung araw? ngayon araw. Silantin. Mamayang alauna, 24 hours, 11. Ano pitsa ngayon? O lang din, like number, ano, nakalimutan ko na tuloy. Like number 9. Hindi na ako magbabakas, kaibigan lang din ako. O like number 10, Lantin. 9 kanina, 9. O number 10 na. Ay, lobat no, nalobat. Sorry, nalobat yung isa natin. Kanina pa kasi yun. Nalobat na rin to. Nakalista na, Ate Emma. Noted na yun, noted na. Langgong vlogs yun, bigi-bigi. Anong lakay? Palablab po from Ate Emma Style TV. Sige, mamaya ipipin ko po. Nandiyan pa si Lantin. Hashtag Skyler, Motovlog. Thank you, sukli na po. Thumbs up sa premiere mo from Daily Spiritual Inspiration. Yun, mga ano pala. Magbalikan na nga lang po kayo sa ano, sa mga premiere nyo, magbalikan na lang po, magdikitan. Total paras naman kayo nakababa ng link. Diyan sa Pinas, 10 PM. Dito sa Japan, 11 PM. From Ate Ima Channel, Lantin Vlog, hashtag Daily Spiritual Vlog. Dandikit, Bell All from Lantin Vlogs. Harang House, magandang hapon. Magandang hapon po from Miss Lynn Espanyola. Thank you so much from Ima's Channel. With love and care emoticon. Rosita Way of Life, Skyler Motovlog. Watch, dikit na po. Salamat from Ate Rosita Way of Life. Langkong Vlog, nag-drop ng bahay. Lantin Vlog. Hashtag Johnny TV Vlog.
dating dikit kaibigan from London Vlog. Yun, matatapos na. Kaibigan, daily spiritual inspiration. Wait lang po, mag-charge ko lang ito, i-charge. Yun, tapos na. Pang 141 na po. Kaibigan, daily spiritual inspiration. Number 59, thumbs up. 141. Siyam na lang, magiging 150 ka na. Manong Lakay, nandiyan ka po, Manong Lakay? Padagin nga mo na 10 sa nakapin. Kaya kahit 5 lang. Tapos, ibakas nyo yung main nyo ha. Pakibakas ng main, Manong Lakay. Baka puntahan kayo ng nakapin. Para pag nag-live kayo, mapuntahan kayo. Daily Spiritual Impression Vlog. Dan po, 6 ayuda ko sa'yo. 140 ka na po. Salamat po. Yun. Si Skyler pala yun. Yun, 5 din kay Manong Lakay. 146. Emo Channel TV, dan like sa premiere, dating dikit na. Thank you kaibigan Tunying from Daily Inspiration Vlog. Palablog po sa premiere ko guys from Ate Emo Channel. Yun, magdikitan po sa premiere. Alagad ni Mix and Design, nag-drop ng bahay. London Vlog, Emo Channel TV, dan like sa premiere, dating dikit na. Thank you so much sa Lantin. Pitch Pans pa, nag-drop ng bahay. Rosita Way of Life, Daily Spiritual Inspiration, Watched, dikit na po, from Rosita Way of Life. Maniod to the house, from Pitch Pans pa, Gis Vlog. Sige po, gutom na nga ako. Pag natapos po ng ayuda ko kay Daily Spiritual. May hero pa ako didikit, 2 po yata, 2 pa. Pinapanot ko lang po para hindi malagas. Ubusin natin yung 6 minutes. Daily Spiritual. Tapos na rin daw sa'yo si Ate Rosita Way of Life. London Vlog. Premier ko po, palablab guys yun. Full watch akon sa kanya from Pitch Fan Fan. Sino yan? London Black? London Black? Or yun yan? Bukas pa. Oh. Nung oras. 11. Teka lang, tinan ko lang. September 11, 1:05 PM. 105? Oo. Buo naman nastagdugi pampan, dalawin ko bahay mo at suportahan. Thank you sa mga tulong ninyo mga kaibigan from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Suportahan po kami dito, kaibigan Ate Dogi Spiritual, kaya lahat po ng pupunta sa aking live, kung pupunta ka man sa ibang lives, nandun din po kami. Lahat po ng live.
Kagabi saya ng game namin, hindi ko naabutan yung game. Maaga ko nakatulog eh. Atin doon gipanpan. Antok na kami, ilan lang yung naabutan ko. Sigo. Sigo your Mrs. Nanood ka ba sa games niya, no? Dugi Panpan? Kahapon? Ay, oo nga pala kahapon yun. Nung isang araw po yata yun. Nagalit niya sa akin, di siya nanalo kahit isa eh. Dami account. Dami ang TV sa akin. Nanalo, hihi. Please maglagay kayo ng bakas para mabalikan ko kayo agad. Maraming salamat. Opo, main lang ang ibabakas ng mga yan. Main. Kagabi saya ng game namin. From Pats Panpanjis Vlog. Kaya nga, ang visit nyo, ang basit nyo, from Pits Panpan. Ate Marilis Channel, ang drop ng bahay. Late na si Marilis ang dating. Late na si Marilis ang dating from Pits Panpan. Okay, salamat kasi bago pa ako dito sa YT. Blessed to have my new friend here from Jelly Spiritual Inspiration. Basta pag may live sa mga nagdikit sa'yo, yan sa mga kaibigan ko, si Ate Meralisa, si Pits Panpan, si Lantin, si Skyler Motovlog, si Mix in Design. Puntahan mo lang po Ate, ay kaibigan Jelly Spiritual Inspiration. Magkakaroon ka po ng banana dyan. Sigurado po. Ang bait, I mean. Yun pala yun. Ang bait, I mean. Okay, salamat kasi bago pa ako sa YT. Hashtag Meralisa. Binabati ka ni Lantin Vlogs. Yun, matatapos na ulit yung isa. Pits Panpanjis Vlog, Big Biggie with love and care emoticon. Nakadikit. Nako sa nakapin, kanina lang from Lantin Vlogs. Okay. Hello host, good afternoon Tabi from Manay Christ follower. Yes sir, Ate Bits na lang po. Ate Bits, sige Ate Bits lang tao. Kung nga ba kasi basahin na nabubulol ako. Daily Spiritual Inspiration Vlog, sige Ate Bits na lang. Bugulo na yung tiyan ko. Mega love shout out Lantin from Christ follower. Ay mega love shout out Lantin and Christ follower. Kagabi tag 5 pesos lang kasi madali lang from Pits Panpanjis Vlog. Okay. May tuwad ka na naman kuya. God bless you sa nagtuwad. Ayan mo yung tuwad na yan. Yun, tapos na. Lipat ulit, lipat. Para matapos na yung nakapin. Yan, si Mix in Design. Yan po ang main niya. Ate Beats. Yan, Ate Beats. Yan po ang main niya. Ate Beats. Tatlo na lang. Dalawa na lang pala. 147, pang 148. Basta yung mga main lang ang magbakas mga kaibigan para mabalikan ni Ate Beats. Hashtag Daily Spiritual Inspiration Vlog. Yan mo, panoorin ko po ulit. Thank you from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Yun, hi po, from J. Andresil Nayal. Mega love shoutout sa aking pamangkin. Yun, pamangkin ko po yan. Si J. Andresil Nayal. Hi po, magandang tanghali sa inyo dyan, Ate J. Thank you very much. Shoutout po sa Nayal family na nasa Manila. Mega love shoutout. Tanong po si Ryan kung nagka-drop. Bakit? Kumana. Sa airport sa hotel. Ay. Ate Gian, tanong mo nga kung nagka-grab si papa mo. Tanong mo kung nagka-grab pa.
Tanungin mo i-reply mo kay Tito Ivan ha. Hintayin ko. Kaya may tuwad na yan, ate Emma. May grab siya sa $17 million may house. Extend na naman ako to. Palike ate Gian sa live ni Tito Ivan. Tanungin mo kung gagrab pa si papa mo ha. Mag-PM ka mo sa akin kay Tito Ivan. Mag-PM kay Tito Ivan. May grab siya to at Mix and Design. Salamat host sa pag-akit sa akin from Merlis channel. Bakit hinugad mo jacket ko? Lakay. Binabawi mo na ba ha from Mix and Design? Nagkukusa nga lakay eh. Ewan ko dito. Numinsan si Berlot yata yan. Nagkukusang maanuhan pag minsan mawala ng jacket. Kaya naiinis ako kung bakit nawawala ng jacket eh. May galap siya to, Miralisa. Baka ako isipin ninyo nagtatanggal ako ng jacket. Salamat sa what's our host from Pitspan Pangis Vlog. Miralisa channel. May galap siya to sa Madam from Mix and Design. Mega love shoutout Rosita Way of Life para Mix and Design. Kahit di kayo manalo, kayo naka-help sa akin from Pits from Pangis Vlog. Thank you from Ate Beats, hashtag Daily Spiritual Inspiration Vlog. Kanta na sunod, host mix. Makakatulong na din kami sa mga What's Oreo after Kajuni. Makakatulong na kami pag natapos si Kajuni. May galap shoutout po Ate Marilisa. And Mix and Design from Skyler Motovlog. Skyler Motovlog, may galap shoutout lang kayo from Mix and Design. May pinuntahan po from Jen Rosel. Ay, sabihin mo kay papa mo, mag-PM kay Tito Ivan ha. Hintayin ko, mag-message ka mo sa messenger ko. Kung nag-grab pa siya, nag-grab driver. May galap shoutout Skyler, pasensya ka na. Lagi reply ako sa'yo. Late na ako laging gumising from Miralisa channel. Nagluluto ko ata lakay. Nawawala jacket ko. Kayo na ko pa nga, moderator ako ng moderator eh. Okay lang po Ate Miralisa from Skyler. Ha ha ha. Di ka daw kasi kumakanta host mix from Miralisa channel. May galap siya daw Mix and Design from Rosita Way of Life. Mix and Design, hashtag meron sa channel ha, yun lang ma'am, from Mix and Design. Eva Channel TV, bigi-bigi, okay Skyler, thanks ulit from Ate Miralisa. Magandang tanghali manay from Diamond Shard Slideshows. Kanina meron tapos na wala ulit from Mix and Design. Oo nga eh. Ayun, naglagay na naman ako ng moderator. Pagbalik mo, wala naman yan. Dito lang ako host from Lantin Vlog. Sige, salamat Lantin. Kaya inalisan ka ni host ng jacket ha from Miralisa channel. Scaler mo the vlog. Tatamsak premiere. Tapos na kayo sa nakapin. Tapos na sa nakapin. Dalawa na lang, dalawa. Para maging 150. Dalawa para in 150 kahit na maging 152. Yun, meron na ulit from Mix and Design. Hello ulit Lantin, replay na lang ako sa iyo host. Ano ba oras alas mo host Lantin from Miralisa channel? Yun, Mix and Design nag-drop ng bahay, Lantin Vlog nag-drop ng bahay. Premiere ko po, palike guys. Masakit na tiyan ko ayan, naawa si host from Miralisa channel. Dan, hashtag Scaler mo to vlog. Pilhom ko, hashtag Ati Rina Villarmino TV channel. Bigi-bigi, nag-drop ng bahay. Tambay lang manoy. Sige, mag-out na rin ako. Tapos na ako mag-ayuda kay Ate Beats, kay Daily Spiritual Inspiration. Abutin ko na lang pala mahaba na, 4 hours na. Magpo 4 hours na.
Dagdagan ko lang si hashtag Daily Inspiration Vlog. Okay, lakay. Premix and Design. O, nandiyan naman siya, Skyler. Anong oras? Premier mo harang. Dagdagan ko yan, lakay. Main ko lang, binakas ko yung mga alagad. Hindi na ako nagbakas. O, para mabalikan. Mabait siya, pag monetize na, baka paliparan din kayo. Pinaliparan ako ng $20. Napakalaki nun. Pang isang bucket na Jollibee yun. Sobra-sobra pa. Binigyan din ako ng pangkape at saka tinapay ni ano, ni Ate Pits Panpan. Oo, okay lang Lantin. Oo, mahirap talaga pag sabayin. Dito lang ako sa bahay kaya may time ako mag-LS. Okay host, thanks. Okay din from Pits Panpan Gis Vlog. Busy na from Pits Panpan Gis Vlog. Dahil sa nakapin Manoy from Demon's Charge Slideshows. Yun, tama na muna sa nakapin. Demon, wag mo na munang lagyan ng marami. Kasi marami na eh. 40 na yata yung dagdag. Baka malagas lang. Next time na lang, dagdagan ulit. Ibakas mo lang yung ano, yung main mo. Yung main mo lang para mabalikan ka ni Ate Bits, ni kaibigan Daily Spiritual Inspiration Vlog. Para pag nag-live ka, makapunta rin sa'yo. Wag mo na munang lagyan, Demon. Kasi 150 na eh, baka lumampas na. Paabutin lang natin ang 150. Baka malagas. Pero masakit pa rin. Ang ulo pag white nakakauban na ako dito. Ako nga puro puti yung buhok na oh. Kaka-white. Oh, puro puti na yung buhok kaka-white. Biyahan natin yan. Hashtag Lantin. Dan from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Skyler rin natin Grace, bigi. Mega love shoutout Demon from Miralisa channel. Mega love shoutout Grace from Miralisa. Naulit na naman oh. Yun, tapos na, daily. Ate Bitso, nasa ibang video na oh. Declaring bloody. Jesus is my Savior. Not my religion. Tamsa ko na lang, number 14 ulit. Tingnan ko kung may isa pa. Alam ko, last na yun eh. Yun, last na nga. Wala na oh. Nakadikit na. Palit sa nakapin. Kaibigan, scaler mo na yung Premier. Premier muna tayo kay kaibigan scaler. Type number 1 kung tapos na. Para mabilis na mapalitan. Meron pa silang tin. Hashtag Daily thanks from Lantin Vlog. Pits Panpan Gis Vlog. Salamat host. With love emoticon. Thank you din po Ate Pits Panpan. Hashtag Dugi Panpan. Hashtag Grace Long from Lantin Vlog. Skyler Bigi Mix and Design. Thank you from Daily Inspiration Vlog. Hello kay Lantin from Grace Laurentiis channel. Hashtag Daily Inspiration Vlog. You're welcome po. Play all ko na din po kayo para pandagdag sa WHO po. Maraming salamat naman kaibigan Tunying at sa lahat ng tumulong sa akin. Nag-enjoy ako sa YT, thanks God. From Daily Spiritual Inspiration Vlog, hashtag Ate Beats na lang daw. Salamat kaibigan sa pag-print from Skyler Motovlog. Diyan sa Premiere for Mix and Design. Dito lang ako host. Ubat na yata. Sa nakapin tayo, sa nakapin. Like number 17 kaibigan Skyler. Like number 18 na, 18. O, pang 19. 17, 18, 19, pang 20 itong isa, pang 20.
O, pang 20 kaibigan. Idikit ko na rin sa'yo, hindi pa nakadikit. Hindi, mga banana ko na kasi ito eh. Ito yung pang ayuda ko eh. Idikit ko nga itong main kay ano. Kay para masuklian. Kaya Ate Beats. Aba na bakrid ah. Baba nga po uli ng ano? Bahay, Ate Beats. Dikit na po yung scaler mo to vlog. From Ate Rosita Way of Life. Ako, dag ko. Na ice bag. Malaki na daw yung bag ni Ate Juliet na paka kakawait eh. Yun, tapos na si Mixing Design, no? Sa nakapin. Mega love shoutout sa $17 million may house. Hindi ako makabakrid. Kay ano, kay Ate Dili Spiritual. Paano nakalive ko na kanta pa? Tamsakan mo nga muna. Diyan. Patams up po sa Premiere, si Premiere na nakapin. Para isunod na silang 10. May Premiere ka manong lakay? Watching always from Ate Donna Vlogs. Pakisuyo naman sa nakapin, pakisuyo sa nakapin para ipalit ko silang 10. Wala lakay from Alagad ni Mix and Design. Mega love shoutout sis Juliet na Makpakan from Ate Rosita Way of Life. Scaler mo to vlog, bigi-bigi. Buto na ako. Thumbs up dan Fred from Duna Vlogs. Yun, Duna Vlogs, nag-wrap ng bahay. Palablob naman po sa kay Ate Donna. Hello Rositas from Ate Juliet na Magpakan Duna Vlog, bigi-bigi. Tambay lang ako host habang gumagawa ng tinapay here from Manay Christ Follower TV. Manay, dito ako, kadarating ko lang bro. Hello Mix in Design from Ate Juliet na Magpakan. Magdikitan at ako yung magpapaalam na ng bahagya. Maya-mayang konti. Pag umunti na po kayo, baka meron pa po ngayong may live. Sa iba naman po tayo sumuporta. Hindi naman po sa pinagtatabuyan ko kayo. Pero medyo malaki na po yung ating oras. Juliet na Magpakan, mega love shoutout from Mix and Design. Pin ko muna si Landin. Landin, ba ng bahay mo Landin? Bakrid na lang pala ako. Bakrid na lang. Bye-bye muna sa mga... Bye-bye muna Kuya Tunying. Sabi ni Ate Grace. Walang mabakrid si Landin. Ang layo.
Yun Bob. Padikit naman sa nakapin. Ay ano. Premier din, premier. Tapos na pala. Kanina pa pala to. Like number 15 Lantin. O, Lantin, 15. Diretso ko na i-subscribe sa'yo. Sakit na cheat ko. Like number 16. Siya pang 17 ito, pang 17. Hindi pa nag-pop up eh. Sa nakapin po, sa nakapin, mag-like lang po, mag-like. Pilong kong nag-drop ng bahay, hashtag Ate Regina Villarmino. Dono Vlog, watch dikit na po, salamat. Skyler, Paul Noel ako sa'yo. Kahapon kasama Harang Bro, from Anli Victorino. Ilocano Active. Skyler. Dan tamsak sa nakapin, Lakay, from Manong Lakay, Ilocano Active. Salamat ako sa pag-pin from 19 Vlog. Sige, walang problema yan. Para may pin lahat. Pel Hong Kong, kilala kita, ha ha ha. From Arnel Anali Victorino. Nagtatamsas ako sa premiere ni hashtag Skyler Motovlog from Mix and Design. Okay, salamat Manong Lakay. Mix and Design, OTW sa nakapin, hashtag Lantin Vlog. Hashtag Lantin Vlog, done from Ate Beats, hashtag Daily Inspiration, Spiritual Inspiration Vlog. Tusok na sa nakapin, from Ate Jolien na makpakan. Magbakas lang guys para mabalikan from Lantin Vlogs. Hello Phil Hong Kong from Juliet na makpakan. Salamat Mix and Design, Manong Lakay, from Skyler Motovlog. Nag-love shoutouts for $13 million MS. Ayaw nyo pa yata akong paalisin ah. Sige, diyan lang kayo, magdikitan kayo. Yung mga premiere nyo, premiere. Magdikitan muna sa premiere. Salamat sa 61 thumbs up. Hello Flower, from Juliet na magpakan. Sino yung Flower na yun? Arnel Anali Victorino, nag-drop ng bahay. Ano to, premiere din to Manoy? Manoy Team UP final live now. Excuse lang ba, excuse. Oo. Skyler, may ano dun si Skyler. Teka, tinanong ko ng oras ko si Skyler. Lubat tayo.
Dan samsak dikit sa nakapin. Pabalik daw kaibigan Lantin, kayang from mixing design. Hello Motovlog! From Ate Juliet na Magpakan. Hindi ko pa napiin si Manong Lakay ah. Ano ba itong kay Manong Lakay? Like number 100 Manong Lakay ah. Idikit ko na rin sa itong isa Manong Lakay. Hindi pa yata nakadikit to eh. Eh tapos na pala oh. 110 na. Hindi pa naipin si Manoy Trace follower. Like 111 Manong Lakay. Diretso ko na rin idikit. Panuorin ko lang to. Lumat na ako. Ate Juliet and Mix and Design, Biggie Biggie and Manigros follower. Lantin Vlog, Dan Full Pack sa premiere mo from Scalar Motovlog. Mega love shoutout Phil Hong Kong from Ate Rosita Way of Life. Papa P Vlogger, hello sis from Papa P Vlogger. Mix and Design, dating dikit na ako. Nagbakas na lang ako sa nilapag mo from Lantin Vlogs. Dan Tusok, Phil Hong Kong. Ang dami niya pa, 14 pa. Dito ko sa Manong Lakay, napanood ko na ito eh. Napanood ko na ba ito? Hindi pa pala oh. Oh. Tatlo Manong Lakay. Mapapawaw ka sa ganda. Latin Vlog, salamat idol for Mix and Design. Papa P Vlogger, thumbs up sir. Scaler mo to vlog, puntahan kita sa bakas mo. Salamat from Lantin Vlogs. Juliet na Magpakan, bigi-bigi. With love and care emoticon. May 15 pa kayo, 15. Salamat sa 15. Viewers, salamat. Latin Vlog, dinikit ko na din, extra ko. Baka mabulok lang dito, haha, for Mix and Design, Manong Lakay. Uy, pag didikit na natin, pag may mga extra. Huwag nyo din kalimutan si host ha, baka mayroon pa kayo dyan extra. Baba ka rin ng bahay mo, Ate Rosita Way of Life. Bisita po kayo sa bahay ko. Play ko po kayo para sa WH natin. Salamat from Ate Rosita Way of Life. Papa P Vlogger, yun, bigi-bigi. Si Papa P Vlogger with pogi-pogi. Paano po mga kaibigan, ako po yung magpapaalam na last 3 minutes lang po, 3 minutes, last 3 minutes. Sobra-sobra na sa 4 hours to. 6 plus 6, 12.
Teka lang, 6 plus 6, 12, 60, 12, 54. Ay, sakto pala, 4 hours. Sakto 4 hours na, 4 hours na yung ating live stream. Si Idol Gagamrak, may LS ata ngayon lang kayo, may LS yata yun, may LS. Silip din ako doon, silip din. Okay, host, baba ako from Ate Rosita Way of Life. Busy ako, sir. Kaya now lang from Papa P Vlogger. Okay lang yan, Papa P Vlogger. Wag naman, sir. Wag, sir. Tunying lang, tunying. Tunying lang, tunying. Wag, sir. Hindi tayo, sir. Hindi tayo, sir. Sa mga hindi pa pumonetize, tulungan po natin sila sa ano? Tulungan po natin sila sa what's or nila. Nasa Texas pala to. Sulat mo kanyang bakit para hindi ko makalimutan. Sulat mo. Nasa Houston, Texas pala si ano, si Daily Spiritual Inspiration Vlog. Sulat mo lang, Houston, Texas. Para hindi ko makalimutan. May na memory card ko eh. Ano lang memory card ko eh. 1 gig lang. God bless sa lahat from Daily Inspiration Vlog. Tama kabayan, Tunying from Analay Victorino. Sa mga hindi pa monetize, tulungan po natin sila sa kanilang WH para pare-pares po tayo, ano? Pare-pares po tayo makaabot sa bahay ni YouTube. Yung nagdikit sa akin, please, magbakas para mabalikan ko bukas. From Spiritual Inspiration Vlog. Florencio Toys from Papa P Vlogger. Oh, yun, naalala ko na, Papa P. Naalala ko na yan, may Florencio. Mix and Decal. Bakit naman sa WhatsApp po? Ha. From Mix and Decide. O sige, si ano pala oh, pakitulong naman po. Ate Rosita Way of Life. Paki-play naman ng bahay ni Mix and Design at saka Manny Florencio Mungkawe. Tulungan din natin si Mix and Design. Ang aking kaibigan. I-play po natin sa kanyang WH kasi kaunti pa. Isa rin tong matulungin na tao. Dapat tulungan din natin. Piniplay ka rin naman yata ni Skyler Motovlog. Kasi medyo nakaahon na rin si kaibigan Skyler. Ako meron talaga may pang-play ako. Ito. Ang pang-play ko is 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pang-anim. Pang-anim yung aking Android TV. Kaso ang naka-play sa Android palitan. Pag minsan si Kadyo ni TV, si Ate Rosita Way of Life, si Ricky Neri. Sino pa kami piniplay ko? Kagabi meron pa si ano si sino ba yun? Nakalimutan ko na isa. Si Everyday with Bino. Yun, si Everyday with Bino. Yun. Next na lang host, patapos ka na. Maraming salamat at sa ibaba from Ate Rosita Way of Life. Sige po, next na lang po, next na lang. Kanino host, what sa orang kailangan? Dito kay Mix and Design. Manoy, pa-play nga din Manoy. Tapos ka naman na monetize ka naman na, tulungan din natin si Mix and Design. Silantin, tapos na din silantin. Palike naman po sa nakapin. Daddy Adji TV. Naka-off, comment box mo. Idol, naka-off daw. Manny Florencio, yung comment section. Para mabalikan ka ni Mix and Design. Host Lakay, kain tayo lunch. Kumain nga na ba? Hindi pa nga. Gurguro dati dyan ko. Gurguro doon.
Magbisina ko. Tapusin ko na. Oh, last 3 minutes, last 3 minutes. Saka na uli. Oo, play ko. Lagi siya, hello, sa bahay ko. Dito sa bahay ko from Ate Rosita Way of Life. Daddy RGTV, Dan, hindi makapagbakas from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Si Manny Florencio Mungkawi yan, Manny Florencio Mungkawi. Parek naman guys ng premiere ko. Magbakas po para mabalikan. Kaya lang po kayo. Kaya lang po ako. Daddy RG nag-drop ng bao. Tamsak sa nakapin. From Daddy RG TV. Dumigit sa akin maya play ko from Papa P Vlogger. Naka-made for kids ata. Video niya lakay. From Mix and Decide. Kung saan nagpupunta itong aking aking mga cellphone. Yun, malulubat na nga. We are you all from Kimado. Hello my friend. Thank you my friend for coming again to my live stream. Thank you my friend Kimado. Thumbs up dan my friend from Kimado. Lantibird Daddy RGTV dan. Mix ba? Oh, mix and design. Florencio Mungkawi, what's dikit na po from Ate Rosita Way of Life. Andyan pa. Kadyo nilakay. Andyan pa. Kadyo nilakay. Nandito pa. Thumbs up dan friend from Kimado. Mega love shout out my friend Kimado from Indonesia. Thank you for thumbs up my live stream. Like number 62. Come on my friend, thumbs up dan from Kimado. Sorry my friend Kimado, I was end the live stream because my stomach is I'm so hungry na my friend. I was live in 4 hours na, 4 hours. Bahala dyan. Nagugutom na ako. Umpisahan ko na from Papa P Vlogger. Play all ko din si Kadjuni TV. From Mix and Design. Oh, salamat. Magpalitan lang tayo ng play para at least power off na yung isa. Sumuko na. Para at least pare-pares tayo madagdagan. Again, magpapasalamat po ako kay Ate Doggy Panpan sa palipad niya at saka sa aking kaibigan, bagong kaibigan na si Ate Bets, #Doggy Spiritual Inspiration Vlog. Salamat sa palipad niyo kaibigan. Salamat sa pangpandesal at pangkape Ate Doggy Panpan at saka Ate Bets, #Doggy Dela Inspiration Spiritual Inspiration Vlog. Salamat sa pang Jollibee. Salamat sa pang Jollibee sa McDo. Kimado Dan full package. Kawan from Daddy RGTV. Daddy RGTV Dan, thank you from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Hello my friend from Alparisi na wala. Mega love shout out my friend Alparisi na wala. Success for you my friend. Kimado Dan full pack. Kawan from Daddy RGTV. Where are you? From Alparisi. I'm okay. I'm fine my friend. Thumbs up dan my friend from Alparisi na wala. Thumbs up dan my friend from Alparisi na wala. Mega love shout out. Hello and thank you very much my friend Alparisi na wala and my friend Kimado. Thank you for coming again to my live stream.
Yan, magpapaalam na ako mga kaibigan dahil talagang hindi ko na kaya ang aking gutom. Salamat po sa inyo. Next time ulit magkita-kita tayo. My friend Alparisi and my friend Kimado. Thank you for coming. I will end my live because I'm so hungry na. And maybe next time, tomorrow my friend. See you again my friend. And take care always, all of you my friend, in YouTube channel and YouTube studio. Nakapag English na, dumudugo na tong ano ko. Ilong ko, ano sasabihin ko. Salamat ulit sa inyong lahat, sa mga nakakaintindi ng Tagalog. Salamat, God bless us all po sa inyong lahat. Hindi na pa ako magtatagal. Lupit mo talaga Lakay, ikaw lang malakas ha, from mixing design. Hindi naman Lakay, pare-paras tayo mga karating ng ganito kaibigan. Kimado, dan po. Hintayin mo lang Lakay. Dahan-dahan lang tayo. Makakamit mo rin yan Lakay. Basta lahat ng dumidikit sa akin Lakay, dikitan nyo rin. Pupunta rin siya niyan. Salamat sa tulong nyo. Hindi rin ako magiging ganito kung hindi dahil sa inyo kasi nakakatulong din kayo sa akin. Pag sinasabi kong pahingi ng 5 banana, nabibigyan nyo. Kaya dikitan nyo lang kaibigan Lakay. Dahil pag nakadikit sa inyo yan, pag alam nilang galing sila dito sa akin, anong link nila kay my friend? Yan yung mix and design. Ayun sa baba oh. Good luck sa ating lahat. Yung mix and design, kaibigan Ate Bits. Pababa ka ng bahay mo, Manong Lakay. Anong link nila kay my friend? Yan. Mix and design. Siya yung nagbigay sa'yo ng 10. 10 ba yung binigay mo Manong Lakay? 10. At saka si Skyler mo to vlog. Silantin. Balikan mo na lang Ate Beats, balikan mo na lang po yung mga nagbakas. Ito si Daddy RJ TV. Manny Florencio Mungkaw yan. Alparisi na wala. Ayun, tinatawag ka Daddy RJ TV hasta Florencio Mungkaw. Tama, sipag at syaga lang yan. From mixing design. Oh, Manong Lakay, makakamit mo rin yan. Walang problema. Si Gagamrak lang naman ng ano ngayon. Si Gagamrak lang ang naka-live. Piplay na kita dun sa sa Android ko. Play kita ngayon Manong Lakay dun sa Android. Dati naka-play kasi doon sa Android ko si kaibigang Skyler at saka dito. Naka-play si Skyler at saka pag minsan doon sa itim. Pag minsan dito, piniplay ko. Kaso tapos naman si kaibigan ni Skyler, kaya sa iba naman tayo makakagraduate. Yung mga friends ko sa Facebook, pinapadalan ko ng video na nanonood talaga ako. Pero, kahit di ko sabihin, honest naman tayong tao, mahirap magsinungaling. Kasi pag nagsinungaling tayo, isa pang ano din natin yan eh. Basta yung mga sinasabihan kong piniplay ko po yan, maniwala kayo sa hindi. Nandun po si kagabi, nagpa-play sa akin si Everyday with Bino. Plinay ko siya kagabi. Si Kajoni, lagi nandyan. Hello host, tamsakdan from Ate Jimix. Opo, yung kailangan ng WhatsApp, sabihin niyo lang din po, in give take lang po tayo, let's support each other. Come on my friend, thumbs up dan from Alparisi na wala. Dumami na naman tol. Salamat Lakay, punta na tayo kay Gagamrak. Naka-live na ba siya? Hindi ko pa alam. Hindi yata, ibang ko lang kaibigan. Manong Lakay. Ayaw ko paalisin. Kaya nga eh. Mabisina na paypayson. Ayun nga po. Nandito naman si Ate Jibunuan. Bago na naman. Ay nako. Harang mana ilantin. Tamsak sa premiere niyo bro. Ayaw ko paalisin. Play all ko na si Mix and Design habang natutulog ako. Thank you from Daily Spiritual Inspiration Vlog. Yun, Alparisi na wala. Nag-drop ng bahay. Hirap ng
Yun, muli na naman ako magpapaalam mga kaibigan. Talagang magpapaalam na ako. Kita-kita po tayo ulit bukas mga kaibigan. Talagang gutom na ako mga kaibigan. Bukas may bukas pa po. Ate Rosita yung live, salamat po. Alparisi na wala, thank you very much. I will end my live stream kaibigan. Arnel, bakas lang, balikan kita. Nakailang ako. Manulakay, salamat Manulakay. Saludo ako sa inyo mga kaibigan. Wala ako, wala kayo kung wala kayo. Kung nandito ako, nakalimutan ko na tuloy. Wala ako dito kung wala kayo mga kaibigan dahil very supportive kayo. Kaya salamat ng marami. Salamat sa lakay at walang sawang suporta sa amin. Suportahan lang yan. Nakasuporta din kayo sa akin kaya nakasuporta din ako sa inyo. Basta kung may video kayo, panunuorin natin yan mga kaibigan. Kasi imposible naman na hindi tayo makapanood sa dami nating cellphone. Kaya imposible hindi ko kayo napapanood. Napapanood ko po kayong lahat. Kaya huwag kayong mag-alala. Kung hindi man ako makapunta sa isang beses, lahat ito ipapanood ko sa inyo. Nandiyan ang misis ko na nagbabalik. Very supportive sa akin ang misis ko. Nakatumutulong siya sa akin. Nanonood. Kaya hindi rin ako magsasawang pasalamat sa inyo mga kaibigan. Salamat daw sa lakay na wala sawang suporta. Sige bye-bye, papaalam na po ako sa inyo mga kaibigan. Ingat po lahat and God bless us all. Bye-bye. Thank you very much. Kita kits bukas. Maraming salamat po host from Ate Rosita. Okay lang po, salamat from London Vlogs. Bye-bye po, salamat ng marami. Ate Beat, salamat po ulit ha sa palipad mo. Hashtag kaya nakalimutan ko na tuloy. Nakalimutan ko na agad. Daily Spiritual. Salamat po ulit. Mag-end na po ako. Thank you very much.